morning, church! Good morning po sa bawat isa. Sige po, tayo po yung tumayo. Yan, sige po, tayo po yung umikot at batiin po natin ang bawat isa at yakapin po natin. Magandang araw po sa bawat isa. And amen. Sa pag-awit po natin sa kantang ito, kausapin natin ang Panginoon at ramdamin natin ang kanyang presensya na naririto sa lugar na ito. Ibigay natin ang napakataas na papuri sa Panginoon dahil sa bawat araw, sa lahat ng panahon sa ating buhay, ang Diyos ay napakabuti. Amen. Bawat
dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa amin ay nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa amin ay nagmamahal. Mabuti ang Diyos na sa amin ay nagmamahal. Mabuti ang Diyos na sa amin ay nagmamahal. Yes, oh God. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O tunay nga, Panginoon, Ikaw lamang ang maghari sa aming buhay. Dakilang Diyos, Ama, makapangyarihan sa lahat. Sa pangalan ng iyong anak na si Jesus, Ama, marami pong salamat sa umagang ito, Panginoon, na kung saan, Lord, patuloy ka namin pinupuri, patuloy ka namin sinasamba, at patuloy nga, O Diyos, na kami nagpapakumbaba sa iyong harapan. Lord, tunay nga nalinisin mo po ng iyong dugong banal, Panginoon, ang aming mga puso, Panginoon. Lord, anumang karumihan pa nakikita mo, O Diyos, Lord, we surrender it all to you, O God. Sa iyo namin itinitiwala ang aming puso, O God. Na tunay nga, Lord, patuloy niyo kaming baguhin from your glory to glory, O God. Upang kami, Lord God, ay makaharap sa iyong banal na trono, Panginoon, sa umagang ito. Lord, marami pong salamat, Panginoon, sa araw na ito na kung saan, Lord, patuloy ka nga, O Diyos, na humikilos sa aming kalagitnaan. Banal na Espiritu, kami po ay samahan mo at patuloy nga, Lord, na iparanas mo ang iyong kapangyarihan, ang iyong presensya sa lugar na ito. At ang bawat isa, Lord God, ay pusin mo ng iyong presensya, Panginoon. Daramit po ng marami, Panginoon, maging salita mo, O God, na ihahayag sa araw na ito, Panginoon. Lord, tunay nga ito po ay magrema, O God. Patuloy na magbabago sa aming mga puso, sa aming mga buhay. At patuloy nga, O Diyos, nalalakaran namin, O God, ang nais mo sa aming mga buhay, O God. Lord, patuloy kami nagpapakumbaba sa iyo, O God. At tunay nga, Lord God, Lord, ang aming mga puso, Lord God, ay punuin mo, O God, ng iyong pag-ibig, O God. Salamat sa taong gagamitin mo upang ihayag ang iyong salita, O God. At tunay nga, Lord God, patuloy niyo po siyang i-anoint, Panginoon. Fresh revelation, Panginoon, ang patuloy niyo ipakita sa kanya, Panginoon, O God. At ito po'y maihayag sa aming kalagitnaan, O God. Tunay nga na ikaw lamang, O Diyos, ang maitaas, maparangalan, Panginoon, sa kanyang buhay, O God. Lord, patuloy nga, O Diyos, ang aming puso, Lord God. Lord, ay tunay nga, O God, iniaalay namin sa iyo, Panginoon. Lord, salamat ng marami, Panginoon. Tunay nga na humilos ka sa lugar na ito, God. Lord, let your divine protection sa lahat ng paparito pa, O God. At Lord, let the walls of fire surround this place, O God. And I command the angels of God, warring angels, take charge every place, Lord, sa labas at loob ng lugar na ito, God, na walang gawa ng kaaway, O God, na magtatagumpay sa aming pagpupuri sa iyo, O God. At tunay nga, O God, hallelujah, ikaw ang maitaas, Panginoon, mapapurihan, mapaluguran sa lahat ng aming pagsamba sa iyo, O God, sa lahat naming gagawin, Lord God, sa umagang ito, O God. Ikaw ang patuloy na magtuturo, Banal na Espiritu. Ikaw po ang aming dakilang programmer, Panginoon, na ang lahat ng inihain ng iyong mga lingkod, O God, ay ikaw lamang ang patuloy na huminos, O God. Ang iyong kalooban ang mangyari, O God. Ang iyong presensya ay aming patuloy na maranasan, Panginoon. Salamat ng marami, O God. Sa iyo po lamang ang pinakamataas na pagsamba, papuri, pasasalamat sa dakilang pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen. Amen. Good morning, church! Yan, tunay nga po na napakabuti ng Diyos sa ating pong buhay. Amen? Amen. So sa umaga pong ito, sino po ang pinagpala na ng ating Diyos?
Sino pong naniniwala na ang pagpapala ng Diyos ay tuloy-tuloy sa ating pong mga buhay? Amen. Pwede pa sabihin mo sa katabi mo, sa likod mo, ideklara mo. Sabihin mo, tuloy-tuloy ang pagpapala ng Diyos sa iyong buhay. Ayan. Sa kabila naman, sabihin mo, ideklara mo, tuloy-tuloy ang pagpapala ng Diyos sa iyong buhay. Amen. Kaya po sa umagang ito, tayo po iawit and we will declare na ang pagpapala ng Diyos sa ating buhay ay tuloy-tuloy na dumadaloy. Amen! Tuloy-tuloy, tuloy-tuloy, tuloy-tuloy ang pagpapala. Awitin natin, tuloy-tuloy, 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 tuloy-tuloy ang tagumpay. Kay Jesus wala nang hahanapin pa. Buhay-buhay, paganda ng paganda. Maragasa sa'yo ang pagpapala. Kaharian ng Diyos ay nasa atin na. Tuloy-tuloy! Tuloy-tuloy! Yes, Lord! Tuloy-tuloy! Tuloy-tuloy! Tuloy-tuloy ang pagpapala. Tuloy-tuloy! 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 Tuloy-tuloy ang tagumpay. Kay Jesus wala nang hahanapin pa. Buhay-buhay, paganda ng paganda. Yes, Lord! Gasa sa'yo ang pagpapala. Kaharian ng Diyos. Muli pa, awitin natin tuloy-tuloy. Say! Tuloy-tuloy, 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 ang pagpapala. Tuloy-tuloy, tuloy-tuloy, tuloy-tuloy ang tagumpay. Kay Jesus wala nang hahanapin pa. Buhay mo ay paganda ng paganda. Maragasa sa'yo ang pagpapala. Kaharian ng Diyos ay nasa atin na. Tuloy-tuloy, yes, Lord! Tuloy-tuloy, tuloy-tuloy, ang pagpapala. Tuloy-tuloy, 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 tuloy-tuloy ang tagumpay. Kay Jesus wala nang hahanapin pa. O wala, buhay-buhay, paganda ng paganda. Maragasa sa'yo ang pagpapala. Kaharian ng Diyos ay nasa atin na. Sinabi ng Diyos, aangat ang buhay mo. Sinabi ng Diyos, sinabi ng Diyos, sasagana ang buhay ko. Oh, kaya ako'y magsasaya. Pagkat sinabi ng Diyos ay sinabi niya, di ko bibitawan ang lahat ng pangako niya. Muli pa, sinabi ng Diyos, sinabi ng Diyos, aangat ang buhay ko. Sinabi ng Diyos, sinabi ng Diyos, sasagana ang buhay ko. Say! Kaya't ako'y magsasaya. Pagkat sinabi ng Diyos ay sinabi na, di ko bibitawan ang lahat ng pangako niya. Awitin natin, Rumaragasa! Aking nararanasan, di ako magtataka kung ba't sa'kin napupunta. Mula hilaga, tanduran, ibog silangan, saan man magpunta. Yes, Lord! Lumaragas ang pagpapala, aking nakamtan.
awitin natin. Sinabi ng Diyos, aangat ang buhay ko. Salamat o Diyos. Sinabi ng Diyos, sasagana ang buhay ko. Ako'y magsasaya, pagkat sinabi ng Diyos ay sinabi niya. Di ko bibitawan ang lahat ng pangako niya. Lumaragas ang pagpapalang aking nararanasan. Di ako magtataka kung ba't sa'kin napupunta. Ilaga, laluran, timog silangan, saan man magpunta. Lumaragas ang pagpapalang aking nakamtan. Muli pa rumaragasas. Lumaragas ang pagpapala aking nararanasan. Di ako magtataka kung ba't sa'kin napupunta. Ilaga, saan man magpunta. Lumaragas ang pagpapala aking nakamtan na. Muli bawin din natin. Lumaragas ang pagpapala. Deklaro po natin. Oh yes, Lord. Di ako magtataka kung ba't sa'kin napupunta. Mula Hilaga, Kanluran, saan man magpunta. Lumaragas ang pagpapala. Lumaragas ang pagpapala aking nakamtan. Lumaragas ang pagpapala aking nararanasan. Di ako magtataka kung ba't sa'kin napupunta. Mula Hilaga, Kanluran, saan man magpunta. Lumaragas ang pagpapala aking nakamtan na. Amen! Tunay nga po ng pagpapala ng Diyos ay sobra-sobra. Amen! Patuloy natin ideklara. Pipigil sa pagpupuri, pagkalabi sa sobrang tuwa, sa sobrang saya. Pinapapayag ang bawala pa puso ko. Nagkukulang sa kabutihan, pag-ibig mo ay aming natikman, aming nalasan. Sana, pero di na kaya, ay ako'y sa puso ko. Awitin natin sobra-sobra, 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 biyaya niya. Sobra-sobra, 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 pag-ibig niya. Di nagkukulang sa kabutihan, pag-ibig mo'y aming natikman, aming nalasan. Kung sana, pero di na kaya, ay ako'y sa puso ko. Sobra-sobra, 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 biyaya niya. Sobra-sobra, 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 biyaya niya. Sobra-sobra, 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 ang pag-ibig niya.
Sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra ang Muli pa sabihin natin. Sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra, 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 sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra, sobra, sobra ang biyaya niya. Sobra, sobra, sobra ang pag-ibig. Mas malakas. Sobra, sobra, sobra ang biyaya niya. Sobra, sobra, sobra ang pag-ibig niya. Purihin ka, Diyos. Sobra yung biyaya. Oh, salamat, salamat. Oh, salamat, salamat, Panginoon. Purihin ka, purihin ka. Oh, yes, Lord. Lord, tunay nga napakasarap magpuri sa iyo, Diyos. Lord, patuloy kami nagpapasalamat dahil alam namin na ang iyong biyaya sa amin, na ang iyong pagpapala sa amin, Panginoon, ay tuloy-tuloy. Hindi nagkukulang. Hindi natatapos, Panginoon. Dahil ikaw ay higit pa sa amin. Ikaw ay sapat na at higit pa, Panginoon. Lord, sa umagang ito, patuloy ka naming haawitan. Patuloy ka naming sasambahin, O Diyos. Dahil napakabuti mo sa aming buhay, O Diyos. Oh, we thank you, Jesus. Bawang kabutihan ang nais mo, ibinigay mong buhay ay ganap at gusto. Sa landas ng pagbabago, katwiran mo ang lalakaran ko. Bawang kabutihan ang nais mo, ibinigay mong buhay ay ganap at gusto. Sa landas ng pagbabago, katwiran mo ang lalakaran mo. Diyos ng kabutihan mo ay magpakailanman. Ikaw ang simula at katapusan. Hindi ka nang mamaliw, katapatan mo'y walang hanggan. Ang kabutihan mo'y magpakailanman. Muli pawitin natin
katapusan. Hindi ka nagmamaliw, katapatan mo'y walang hangganang labuti. Magpakailan mo ang napakabuti mo, Diyos ang kabutihan mo ay magpakailanman. Ikaw ang simula at katapusan. Hindi ka nagmamaliw, katapatan mo'y walang hangganang kabutihan. Muli pa uwitin natin, napakabuti mo, Diyos ang kabutihan mo. O ikaw ang simula at katapusan. Hindi ka nagmamaliw, katapatan mo'y walang hangganang kabutihan mo'y magpakailanman. Hallelujah, hallelujah. Purihin ka, O Diyos, magpakailanman. Purihin natin ang Diyos. Hallelujah, sing hallelujah. Purihin ka, O Diyos, magpakailanman. Hallelujah. Purihin natin ang Diyos na buhay. Sing hallelujah. Sing hallelujah. Purihin ka, O Diyos, magpakailanman. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kalwalhatian, kadakilaan mo'y. Come on, church! Purihin natin ang Diyos sa buong puso, sa ating awit. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kalwalhatian, kadakilaan mo'y Jesus, sa'yo ang kapurihan, kalwalhatian ngayon at magpakailanman. Oh, Jesus, sa'yo ang karangalan, kapangyarihan ngayon at magpakailanman. Oh, Jesus, sa'yo ang kapurihan, sa'yo lamang kalwalhatian ngayon at magpakailanman. Jesus,
sabi mo sa Panginoon, purihin natin ang Diyos. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig. Oh, yes, Lord. Itatanghal sa buhay ko. Purihin natin natin, Panginoon. Tanging ikaw, O Diyos. O higit pa. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kalwalhatian. Dakilaan mo'y di mapapantayan. Ikaw ang tunay na Diyos. Ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa. Ikaw lamang. Sa'yo lamang. Sa'yo ang aming o dinggin mo. Sisigaw sa buong mundo. O ikaw ang aming Diyos. Ikaw Tunay na ang sa tulad. walang katulad. Ika'y nag-iisa. Ikaw lamang, wala nang sa'yo. Sa'yo ang aming tingin mo, Panginoon. Sisigaw, Sisigaw sa buong mundo. o ikaw ang tunay na Diyos. Ikaw ang tunay na Diyos. Ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa. Ikaw lamang. Sa'yo lamang, O Diyos. Sa'yo ang aming tingin ang aming sisigaw sa buong mundo. Mo'y sisigaw, isisigaw sa buong mundo. Isisigaw namin, O Diyos, isisigaw sa buong mundo. Dakilaan mo. Come on, church! Purihin natin ang Diyos sa buhay. Sing a new song that comes from your heart. Come on, lift up your voice. Lift up your praise. Taas natin ang pangalan natin, Panginoong Jesus. O ikaw lamang, O Diyos, ang nararapat ng aming papuri at pagsamba. Salamat sa iyong kabutihan. Salamat sa iyong pagpapala. Salamat sa lahat ng iyong ginawa. Oh, sambahin ang ngalan mo. Oh, sambahin ka, Panginoong Jesus. Pinupuri ka namin. Karapat-dapat ka, Panginoon. Oh, yes, Lord, maraming salamat sa lahat ng ginagawa sa aming pong mga buhay, O Diyos. Lord, tunay nga po na napakabuti mo, O Diyos. Lord, bagaman kami ay nagkukulang sa iyo, pero ikaw, O Diyos, hindi ka nagkulang sa amin. Lord, ikaw ay sapat. Ikaw ay higit pa sa aming buhay. Lord, tunay nga, sa umaga pong ito, ang aming pong mga pag-awit, ang aming pong mga papuri sa iyo. Nawa ito, O Diyos, ay naging mabangong samyo sa iyong trono. Lord, nakikita mo ang desire ng aming mga puso. Kundi ang papurihan ka lamang, itaas ang iyong pangalan, Lord, patuloy kang kumilos sa aming kalagitnaan. Tunay nga na nananahan ka sa papuri ng iyong mga nilalang. Sa iyong mga anak, Panginoon. Lord, sa umaga pong ito, sa pakikinig namin ng iyong salita, muli mo po kaming kausapin. Bawat isa po sa amin, O Diyos. Ang aming pong mga puso ay aming pong pinubuksan.
aming pong mga isipan, Panginoon. And speak to your children. We want to know you more, Panginoon. Let your Holy Spirit to teach us your ways. Maraming salamat. Tunay nga, Panginoon, na sa iyong lahat, ang papuri, ang pinakamataas sa pagsamba, sa pangalan namin, Panginoon Jesus. Amen and amen. Praise. Yan. Praise the Lord. Amen. Praise God. Magandang umaga po sa bawat isa at sa oras na ito, praise report lang po dahil kahapon po ay dinaos ang Pistang Kristiyano doon po sa Mindoro. Nakasama po doon si Bishop, umalis siya ng Friday dito, At naroon po na ito'y ginawa sa Pinamalayan. At praise God dahil nagkaroon po doon ng, sabi nga, hindi po competition kasi yung pong nag-share ng word bago mag-start, ay sinabi niya na kailangan na maging motibo ng bawat sa atin ay hindi competition o hindi performance, Sa lahat ng ating gagawin, hindi ito maging performance, hindi ito maging competition, kundi ito ay maging isang part ng worship sa Panginoon. Amen? At ang sabi niya nga ay, hayaan nyo na ang inyong mga magiging, yung isi-share nyo ay maging extravagant worship nyo kay Lord. Sabi niya, at isa lamang, sabi niya, lagay niyo sa puso't isipan niyo, isa lamang ang audience niyo. Walang iba kundi ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Amen. At dahil doon talagang kahit dun sa comment, nag-back up ako sa kanila, sabi ko, give your extravagant worship to our God. Doon sa atin po mga, ang kasama po ay per municipality,
At yung ating po mga kabataan nga po, may kasama rin silang ibang kabataan galing sa ibang churches, ay Kalapan for Jesus Dancers ang kanila, no? At praise the Lord dahil si Bishop po naka-live kasi. Sino dito yung nakapanood ng live ni Bishop, no? At praise God dahil alam nyo, nung po, panlima po ang Kalapan, no? Panglima po tayo. Alam nyo, pagdating po doon sa panglima, no, nung ang J. Blue na po at kasama yung ibang youth ng Kalapan ay naroon na magpe-present na. Siguro po sa kagustuhan po ni Bishop na naroon na makita talaga yung nung mga nanonood sa live, isinom niya, no? Nangyari, lalong nasira na wala, At talagang, pero sa akin, iba ang naging dating. Sabi ko, ang kaaway may ginagawa, no? Kaya, nung time na yun po, talagang tinawagan ko si Bishop. Sabi ko, papatay mo muna uli, ibalik mo. Sabi ko ganun, magulo, hindi Kasi kung saan-saan, parang kung saan-saan nagpupunta yung yung niya sa live, Pero kahit ginawa niya, inulit niya, ganun pa rin. Kaya sabi ko, Lord, sabi ko, nawiwindang ang kaaway sa extravagant worship na ginagawa ng inyong mga anak. Kaya pray ako in the Spirit. At pagkatapos po noon, tinawagan ko rin si Bishop. At nung tinawagan ko si Bishop, alam nyo, mayroon po pala tayong dalawang, isang kabataan, si Jasmine daw yata yun, at saka isang taga New Life, hinimatay. No? Siguro po dahil sa init, dahil sa pagod din, po, at naroon po na sinugod sila sa ospital, para maanuhan ng Kaya sabi ko nga, nung mag-congratulate po ako sa kanila, kila Keisha, kila Pastora Jonah, kila Rever, nag-congratulate ako sa kanila, at sabi ko sa kanila, alam niyo ba, natarantang kaaway nung mag-perform ng extravagant worship ang ating mga Kalapan for Jesus dancers, Dahil sabi ko nga ay ginulo yung live ni Bishop at yun nga, doon pala may ginawa rin kaguluhan ang kaaway, Yun nga, nahimatay yung dalawa nating kasama doon. At praise God dahil it is extravagant worship para sa ating Panginoon at ang only audience ay ang King of Kings at Lord of Lords. Alam niyo po, napalugod nila at napangiti nila ang ating Panginoon. Kaya sila ang naging champion. Amen! Palakpakan natin ang ating Panginoon. Sila po ang naging champion. Yung ating pong mga youth doon po sa, sabi nga sa Mindoro. Kaya sabi nga, ay grabe, Anong oras na ako nakatulog, nakikipag-chat ako kila ay overflowing. Kasi nakita ko yung talagang kilos ng ating Panginoon. Sabi nga, nung mangyari yun, talagang pray ako in the Spirit. At alam natin, it is not by our might, nor by our power, but by the Spirit alone. Amen? Kaya nga po yung pabor ng Diyos ay binigay sa ating mga, At ang sabi ko nga ay, bagamat hindi ko nakita yung talagang ginawa nilang extravagant worship, alam niyo po, sa Sabado, sa ating anniversary, makakasama natin sila. Amen? Palakpakan natin ng Panginoon. Sila po ay isasama ni Rever para naroon na makita rin natin yung extravagant worship na kanilang ginawa. Bakit extravagant? Dahil alam niyo po, grabe po yung preparasyon na ginawa nila. Grabe yung mga ginamit nilang naroon na mga, although hindi ko nakita, nakita ko lang yung suot nila, very colorful, Hindi ko nakita kung ano yung mga nagamit na, kasi nga ginulo ng kaaway, Pero talagang they have, sabi nga nung nag-testify si Sister Kesia, na marami silang pinagdaanan, sa pagpa-practice nila, habang inaayos nila yung extravagant worship na yon na kanilang ginawa doon sa Pinamalayan. Pero praise the Lord, alam natin na ang lahat ng bagay, pag ito'y ginawa natin para sa hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, ang pabor, ang pagpapala, ang biyaya ay ating matatanggap. Amen? Kaya minsan papalakpakan natin ng Panginoon sa tagumpay na ibinigay sa ating mga kapatid doon po sa Mindoro, At hindi lamang sila dito,
mag-share ng extravagant worship na yon. Doon din sa San Pablo kasi 27th anniversary natin, 28th anniversary ng San Pablo, kila Bishop Jimmy at si Bishop Leo po ang guest speaker nila. Kasama rin yung mga kabataan natin na yon na galing Mindoro. Amen? Kaya purihin ang ating Panginoon. At alam ko na by June, nakaprepare din sila dahil sila ay pupunta ng Macau para sa anniversary ng Joshua Church. Kaya purihin ng Diyos dahil ang ating mga kabataan sa lugar ng Calapan, no, sa Mindoro, ay talagang sabi nga po, ay energetic na maibigay, mapakita. Hindi lamang sa Mindoro yung extravagant worship na ginagawa nila para sa ating Panginoon. Sila ay international na. Amen? Amen. At alam ko na sabi nga ay one time makakasama rin yung ating mga dancers dito, no? Kaya i-desire lang natin na, Lord, I want to give my extravagant worship unto you. Yun no, talagang nung marinig ko yun, nagrema na, no? Hindi lamang sa dance, hindi lamang sa kundi in everything we do, let's give our extravagant dance, extravagant worship sa ating Panginoon. Amen? Amen. Praise the Lord. At sa oras na ito, ihanda natin ang ating mga puso, no? Sa ating pong salita ng Diyos na pagbubulay-bulayan. Hayaan natin na at sabi nga, matanggap natin yung kapahayagan ng ating Panginoon. Napakahalaga po kasi, no? Na sa bawat bawat Sunday na tayo ay narito, o Wednesday man, no, na tayo ay nag-gathering, ipinapahayag ang salita ng Diyos, ibig sabihin, nangungusap ang Diyos, hayaan natin na matanggap natin yung pangungusap na yon sa atin. Amen? At alam ko na siya ay nagmi-minister sa bawat isa. No, dahil sabi nga ay hindi namin kayo personal na kilala, pero personally kilala tayo ng Diyos. Amen? Alam niya yung ating pangailangan, alam niya yung ating sitwasyon, at alam ko na sa umagang ito, hindi ka aalis sa lugar na ito na hindi ka kinakausap ng ating Panginoon. Amen? Praise God. Praise the Lord. At sa oras na ito, katulad ng tema natin sa buwan na ito ng Abril, ito'y matatagpuan natin sa aklat ng Deuteronomy, chapter 8, verse 18. Yan. Okay. Amen. Tumayo tayong lahat bilang paggalang natin sa salita ng Diyos. Praise the Lord. At sama-sama natin itong basahin ng mayroong paggalang at pananampalataya na anuman ang kanyang ipapahayag, ating itong matatanggap. Amen? Amen. Kaya sa oras na ito, ang sabi dito, but thou shalt remember the Lord thy God, for it is He that giveth thee power to get wealth, that He may establish His covenant, which He sware unto thy fathers, as it is this day. Amen. Ang Diyos magpapala sa pagkakabasa ng kanyang salita. Tayo pong lahat ay yumukot pumikit. Ama namin Diyos, salamat sapagkat ang inyong buhay at makapangyarihan salita ay kikilos, Panginoon. Magkukwiken, Lord, sa puso at isipan ng inyong mga anak sa oras na ito. Salamat sapagkat alam ko po, Panginoon, na mayroon kang kapahayagan na nais nyo na tanggapin ang bawat isa upang, Panginoon, ang katotohanan, O Diyos, na inyong katapatan, na inyong kabutihan, na inyong kapangyarihan ay amin pong maranasan. O Diyos, hayaan niyo po na mabuksan ang aming spiritual na mata, ang aming mga spiritual na tainga, at handa ang aming mga puso na, Lord, ang salita niyo ay maitanim. At ito po, Panginoon, ay magbunga, Panginoon, lumago, at magkaroon, Panginoon, ng maraming bunga na magbibigay lamang ng kalwalhatian sa inyo. Pagpalain niyo po ang bawat isa, at Lord, I humble myself down unto Thee. Lord, let the meditation of my heart and the confession of my mouth be acceptable unto thy sight. Hide me under the shadow of your cross and let your holy, holy name be far exalted, O God. Thank you, Father. Holy Spirit, we thank you for you are our great teacher. Kayo po ang aming dakilang guro na nagpapaunawa, nagtuturo sa amin ng lahat ng bagay na nais ng Diyos na amin pong malaman. Maraming pong salamat. Truly, Lord, all the glory, all the honor, all the thanksgiving belongs to you alone. In the name of Jesus,
Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise God. Yan. Sabi po dito, no? Sa ating binasa kanina, but thou shalt remember the Lord thy God, for it is He that giveth thee power or ability, sa ibang translation, to get wealth, that He may establish His covenant, which He sware unto thy father, as it is this day. Sa Tagalog, kundi iyong alalahanin ang Panginoon mong Diyos, sapagkat Siya ang nagbigay sa iyo ng kapangyarihan upang magkaroon ka ng kayamanan, upang Kanyang papagtibayin ang Kanyang tipan na Kanyang isinumpa sa iyong mga magulang gaya ng mga araw na ito. Amen. Praise God, no? Dito po makikita natin na mayroong covenant. May tipan na ginawa ang Diyos, no? Magmula po sa ating mga ninuno. Kina Abraham, no? Makikita natin na ang sabi nga ay nung sinabi ng Panginoon na umalis ka sa bayan mo yan at pumunta ka doon sa bayan na aking ituturo sa iyo at pagpapalain ko kayo. Alam niyo po, yung covenant na yun ng ating Panginoon ay nananatili hanggang kasalukuyan. Amen? No? Ay makikita natin, no, sa buhay nila Moses, no, nila Joshua, talagang naroon na ipinaranas ng Diyos yung covenant niya. Ano ba yung covenant niya? Yung pagpapala, no? Yung pagpapala na nais niya na maranasan ng kanyang mga anak. Maranasan ng mga tunay na nagtitiwala sa Kanya, naglilingkod sa Kanya. Po, kaya ito po ay nais niya na maranasan natin. Kaya nga po, sa talatang ito, ang sabing ganon, para po ito'y mangyari't maganap, ang nais niya, ang utos niya, kailangan daw po alalahanin natin. No? Alalahanin natin, lagi nating isipin, wag nating alisin sa ating mga puso't isipan, na tanging siya ang nagbibigay sa atin ng kapangyarihan to get wealth, no? To get wealth para magkaroon tayo ng kayamanan. At sa pagkakataon na ito, hindi, ang kayamanan na tinutukoy dito ay hindi lamang pera, no? Hindi lamang pera, list na lang yung perang yan. Ang kayamanan nais ng Diyos na maranasan natin ay yung habi nga po, yung spiritual blessings, no? Yung spiritual wealth na yon, na sabi nga, punong-puno ka ng kapayapaan, punong-puno ka ng kagalakan, no? Punong-puno ka ng, sabi nga po, yung pananampalataya at pagtitiwala na ang Diyos hindi ka iiwan o pababayaan. Na ang Diyos isusupply niya ang lahat ng iyong pangangailangan, no? According to His riches in glory. Po, nung nakaraan, medyo naroon na, kasi meron kaming GC, no, ng yung sa mga pastors na medyo maaaring parang joke lang ito ng isang bishop o ng isang na ipinos niya po ito, no? At nasa na ba 'yon? Yan. Sa posting niya po, ang sabi dito sa posting niya, para daw maging masaya ang asawang babae, no? Kasi nandoon yung paano maging masaya ang asawang lalaki, paano maging masaya ang asawang babae, no? Doon sa asawang lalaki, meron siyang mga sinabi na dapat gawin ng babae para maging masaya yung kanyang asawa. Pero dito, ang nakalagay dito, 10 ways to make your wife happy. No? Ang sabi dito niya. Ang sabi, una, give her money. Pangalawa, always give her money. Pangatlo, continue to give her money. Pang-apat, keep giving her money. Panlima, never get tired of giving her money. Pang-anim, give her money even before she asks. Pampito, just continue to give her money. Pangwalo, just keep giving her money. Pang-9, just never get tired of giving her money. 10, just give her money even before she asks. Nung mabasa ko po to, no? Natawa ba kayo? Lalo na yung mga asawang babae. Natuwa ba kayo? Sabi ko, parang pinamumukhang perang mga asawang babae, no? Sabi ko,
Sabi ko, palagay ko, kung Kristiyano ka na, hindi ito yung magpapasaya sa'yo. Kaya, nag-message po ako sa kanya. Sabi ko, sorry Bishop, I am happy even without money. Because I have God who is the source of money. No? Nilagyan ko ng hehehe. Para hindi niya mahalata na, sabi ko ay parang ininsulto mo kami dito. Praise the Lord. At yun nga, nagkano naman kami ng medyo tawanan, At ang nakakaano po dito, yung reply ni Bishop Jimmy, no? Yung sa reply ni Bishop Jimmy, papasahin ko sa inyo, no? Ni hindi nyo alam kung ano ang mangyayari sa inyo sa araw ng bukas. Ang buhay nyo ay parang usok lamang, sandaling lumilitaw at agad nawawala. Hindi natin alam kung ano mangyayari sa atin bukas, sa mga susunod na buwan, sa mga parating na taon, bawat pagpapalit ng kalendaryo at tila paalala na ang buhay natin ay parang usok lang. Sandaling lumilitaw at agad nawawala. Life is short and could end suddenly. Kaya mahirap kung masyado nating i-attach ang ating sarili sa mga bagay na panandalian lang din. Pero salamat din, nahiram lang ang buhay. Dahil ibig sabihin nito, panandalian lang ang sakit at pagdurusa natin. Lilipas din at mapapalitan ito ng joy kasama ang Panginoon sa langit. Oras na tinanggap natin si Jesus sa ating buhay, nakatanggap tayo ng buhay na walang hanggan. When our Heavenly Father calls us home, there will be eternal joy and eternal peace. But while we are here, i-maximize natin ang buhay na pinahiram niya. Let's re-examine our priorities. Restore all broken family relationship, nurture friendship, enroll in that class, go get the dream job, witness so people will know of God's love, serve, help the people that you want to help, and give everything that you want to give. Every day, we have 86,400 seconds to spend. Where do you spend these precious seconds? It's time to pursue the things that matter so that when all is said and done, we can say that we have lived a good, meaningful life. Hindi na sayang sa wala. Our lives are honored, are borrowed, and our days are numbered. Kaya mahalagang manurture natin ang personal relationship sa Diyos. Dahil hindi man natin alam kailan babawiin ang hiram na buhay, lalo naman maging malinaw na siya ang ating kailangan at siya rin ang ating patutunguhan. Amen. No? Kaya, ang sabi ko nga, pinost ko naman ang Psalms 90 verse 12, sabi doon, prayer ni David, so teach us to number our days that we may apply our hearts unto wisdom. Kaya ituro mo sa amin ang pagbilang ng aming mga kaarawan upang kami ay mangagtamo sa amin ng pusong may karunungan. No? Alam niyo, binabasa ko po yung message ni Bishop Jimmy. Sabi ko, alam niyo kung bakit niya yung nasabi? Kasi dumating po sa punto ng buhay niya na akala niya ay dead end na. No? Talagang naranasan niya po yun. No? At dahil ngayon nga po, ay patuloy siya na pinagkakalooban pa ng buhay. Kaya makikita natin kahit dinadialysis siya, ang naging pakiusap niya lang sa kanyang asawa kay Pastora Susan, wag mo kong pigilan na maglingkod sa Panginoon. Amen? Na-value niya lalo, no? Na-value niya lalo yung bawat minuto, bawat segundo ng kanyang buhay. No? Na kahit mayroon siyang dinaramdam, hindi na to nagiging hadlang kasi naranasan niya. No? Tayo kaya, hihintayin pa ba natin yung pagkakataon na parang nasa dead end na tayo bago tayo maging serious sa paglilingkod natin sa ating Panginoon, no? Sa pagsunod natin sa kalooban ng ating Panginoon, no? Kaya, praise the Lord. Sa oras na ito po, makikita natin, although naroon po yung promise ng Lord, no? Dito sa Deuteronomy 8:18, that God has given us the power, the ability to get wealth. Yung wealth po na tinutukoy dito, hindi po ito yung naroon na sabi nga ay material lamang. No? Hindi po ito yung gusto ng Diyos na ma-enjoy natin. No?
Katulad nga po nung na-share ko na without money, I'm still happy because I have God. Amen? The source of everything. Di po? Kaya sa oras pong ito, makikita po natin na naroon na mayroon pong nais na ipahayag ang ating Diyos. Yes, He gave us the ability to get wealth, no? Yung mga yaman o yung pagpapala, binibigyan niya tayo ng abilidad, ng kapangyarihan, no? Katulad nga po nung nangyari sa ating mga kabataan. Because of the ability na ibinigay sa kanila, they gain wealth, no? Nakatanggap sila ng 25,000 pesos bilang, habi nga ay premyo nila doon sa extravagant worship na kanilang ginawa. No, marami pong kaparaanan. Ang mundo po, ang paraan nila para to gain wealth, no? Para matanggap yung pagpapala, no? Iba po yung kaparaanan ng mundo, no? Anong kaparaanan ng mundo? Mandaya, no? Mag-scam, no po? Yung ang ginagawa nila para makakuha lang sila ng wealth ay naroon na sabi nga nanlalamang sila, nanloloko sila, no po? Katulad nung doon sa Samaritan, no? Doon sa Good Samaritan na kwento, no? Yung buhay ng thief o yung magnanakaw, ano yung ginawa niya? Nambugbog siya. Binugbog niya yung, sabi nga po, ay yung lalaking yon, no? At naroon na hindi lang binugbog, ninakawan pa, iniwan na halos patay. Ganun po ang kalakaran ng mundo. Para lang makuha nila yung wealth, no? Dahil ang wealth na kanilang alam ay yung pera lamang, no? O yung yaman lamang, yung material lamang. Pero praise the Lord, ang isang tunay na mananampalataya, nagtitiwala sa ating Panginoon, tinanggap si Jesus bilang Panginoon tagapagligtas, sa atin kailangan, yung sinabi ditong, God has given us the ability or the power to get wealth. Hayaan natin na ang maging pananaw natin sa wealth na ito ay hindi lamang pera, no? Hindi lamang pera, no? Kundi, sabi nga, yung spiritual wealth na nais ng Diyos. Katulad na nga sinabi, no, sa Philippians yun, no, na sabi nga, God has given us, sabi nga, He has blessed us with all spiritual blessings. No? Yung blessings na yon na nanggagaling sa Diyos, hindi sa mundong ito lamang. Dahil tandaan natin, ang yaman sa mundong ito ay maiiwan lang natin, mawawala, nabubulok, no? Kaya dito makikita natin, ang sabi po dito, yan, sa Ephesians chapter 1, verse 11 and 12. Ephesians chapter 1, verse 11 and 12. Pakiano mo, Goy, hindi ko na ilagay ito sa aking outline, no? Kanina lang na i-ano to sa akin ng Panginoon. Yan. Ephesians chapter 1, verse 11 and 12. Ang sabi po dito, in whom also we had obtained an inheritance, being predestinated according to the purpose of Him, who worketh all things after the counsel of His own will, that we should be to the praise of His glory, who first trusted in Christ. Amen. No? Ang sabi po dito, no, ang sabi doon, tayo daw po ay predestined, no? Predestined na to obtain an inheritance. No? Sa ayon sa gusto po natin, bilang mananampalataya ng ating Panginoon, we are predestined. Ano ibig sabihin ng predestined? Ha? Nakalaan na, no? Kumbaga na, nakaprepare na tayo ay makatanggap ng inheritance. Ano ibig sabihin ng inheritance? Pag sinabing inheritance, mana, no? It is katumbas ng wealth, no? Ito man ay lupa, ito man ay pera, o ito man ay kung anuman, o higit sa lahat, the spiritual inheritance. We are already predestined. Amen? Sabi mo sa katabi mo, you are predestined for the inheritance of God. Yan. Tayo daw po ay predestined na, no? Nakalaan na, no? Naroon na may inihanda na ang Diyos na, sabi nga, na inheritance natin, na mana natin, na nais ng Diyos na maranasan natin. And God will give us the ability, no? The power to get that inheritance para maranasan natin
yung inheritance na yon. Pero ang sabi po dito, according to the purpose of Him who worketh all things after the counsel of His own will. No? Sabi nga, according to the purpose of Him. Tandaan po natin, lagi pong may layunin ang Diyos. No? May purpose ang Diyos. Doon po sa wealth na ibibigay natin, mararanasan natin, yung inheritance na yan, lagi pong may purpose ang ating Panginoon. No? May purpose siya, may layunin siya. Kaya sa umaga pong ito po yung nais ko na maunawaan natin. No? Maunawaan natin, ano ba yung layunin ng Diyos? What are the fundamental purposes of God? No? Why He have given us the ability and power to get wealth. No? Ano ba yung purpose ng Lord? Bakit binigyan niya tayo ng ability, ng power to get wealth? Po, para ba tayo ay maging tanyag? Para ba tayo ay bumili ng iba't ibang klase ng sasakyan? No? Katulad ng mga ginagawa ng mga nakakatama ng naroon na material na kayamanan, no? Walang parang hindi na ma-contain, no? Hindi na ma-contain sa Toyota, hindi na ma-contain sa talagang hahanap pa ng Lamborghini, maghahanap pa ng Ferrari, no? Kung ano yung naroon, sabi nga, pero alam niyo po, may purpose siya, no? May layunin siya. Kung kaya tutulungan niya tayo o bibigyan niya tayo ng ability to get wealth, no? At dito makikita natin ano ba yung purpose niya, no? What is His divine purpose? Ang unang purpose niya, no? Kaya tayo binibigyan ng ability and power to get wealth. It provides for basic needs, no? Yung wealth daw na yon na ating makukuha, yun ay magpo-provide ng ating basic needs, no? Yung basic needs. Ano ba yung basic needs ng tao? No? Ano ba yung basic needs natin? Food, shelter, clothing. No? Ito yung pinaka-importante sa lahat. Food, shelter, and clothing. Yung wealth na ibibigay ng Lord sa atin ay to provide our basic needs. At dahil dito, ang sabi nga dito, no? Sabi nga, food, clothing, and shelter are necessary to maintain life. God demonstrates His loving care by providing the resources for these items. No? Pinoprovide daw ng Lord yung necessary resources para ma-provide yung items na ito. Bakit? Ang sabi sa Matthew 6:26-30, ang sabi dito, Behold, the fowls of the air, for they sow not, neither do they reap, nor gathered into barns. Yet your heavenly Father feedeth them. Are ye not much better than they? And why take ye thought for raiment? Consider the lilies of the field, how they grow, they toil not, neither do they spin. And yet I say unto you that even Solomon, in all his glory, was not arrayed like one of these. Shall he not much more clothe you, O ye little faith? No? Ang sabi dito, focusing on your basic needs allow you to live simply and contentedly as you mature in the following areas. Dapat daw po naroon na, sabi nga po, dun sa pagpapala na ibinibigay ng Diyos sa atin, i-focus daw natin, it is for our basic needs. No? It is for our basic needs, not wants. No? Not wants, kundi basic needs lang daw natin. Dahil kapag ipinokus natin na yung blessing, no? Yung wealth na yon na inilaan ng Diyos na ibibigay niya sa atin, no? It is for our basic needs. Una, ang sabi dito, it will establish daily dependence on God. No? Ito daw po ay mag-i-establish sa atin. Magtuturo sa atin ng
daily. Ibig sabihin, araw-araw na magde-depend tayo sa Diyos, no? Sa ating Panginoon, no? Kaya nga, ang sabi po dito, no, sa Matthew chapter 6 verse 11, di ba? Ang sabi sa Matthew 6 verse 11, Jesus taught us to pray. No, yung panalangin na tinuro sa atin ng Panginoon. Ano yung panalangin na itinuro niya sa atin? Give us this day our daily bread. No? Give us this day our daily bread. Bakit kaya? Bakit kaya hindi niya tayo tinuruan na, Lord, give us this day our monthly bread. Lord, para hindi na ako mag-isip. No? Para sa isang buwan, hindi na ako mag-iisip. Anong gagawin mo? Doon sa mga araw na lilipas sa loob na isang buwan. Hindi ka natatawag sa Kanya. Hindi ka na magde-depend sa Kanya. Kaya alam nyo, pinakita ito ng ating Panginoon nung una pa man sa ating mga ninuno. Noong ang ating mga ninuno ay ilabas doon sa Ehipto, no? Nandun sila sa wilderness, mga nagutom sila, no? Nagreklamuhan sila. Ano ang ginawa ng Diyos? Nagpadala ng mana. Biro nyo, ang pinadala na ng Diyos, food from heaven. No? Food from heaven. Pero alam niyo po, kapag nakakuha ka ngayon ng mana, kailangan mo lamang, no? Yung consumable mo within that day. Kapag ikaw ay kumuha ng extra para kinabukasan, no? Katulad ng ginawa ng iba, no? Na kung saan ay naroon na, sabi nga ay nagsisigurado sila na siguro sabi nila, para hindi na ako lumabas sa bukas, no? Kukunin ko na yung para bukas. Pero ano nangyari? Naging uod. No? Hindi nila pinakinabangan yung para sa kinabukasan. No? Kaya dito makikita po natin, if we focus ourselves, no? If we focus ourselves doon sa basic needs natin, makikita po natin na every day in our lives, no? Matututo tayong magdepende sa ating Panginoon, no? It will establish daily dependence on God, no po? At sabi nga number 2, it will deepen your love for the Lord, no? It will deepen your love for the Lord sa Acts 17:24-25. Yan. When you recognize need for God and see His mercy sustaining you, your love for Him increases. Ano po? Yan. Sabi dun sa, yan, Acts 17:24. 24-25. Yan. Ang sabi niya dito, no? God that made the world and all things therein, seeing that He is Lord of heaven and earth, dwelleth not in temples made with hands. Neither is worship with man's hand, as though He needed anything. Seeing He giveth to all life and breath and all things. Po, makikita po natin dito, no, na ni-recognize na ang lahat ay galing sa Diyos, no? Ang lahat ay galing sa Diyos, kaya magkakaroon ka ng tunay na pagtitiwala sa Diyos sa lahat ng bagay, no po, sa iyong mga pangangailangan. Po, kaya sabi nga, kailangan focus lang tayo, your basic needs nyo lang. Kasi kapag nag-focus tayo dun sa wants, ay talagang ililigaw po tayo nito, no? Dahil ang sabi nga, di ba, sa Philippians 4:19, God will supply all your needs according to His riches in glory by Christ Jesus, no? Through our Lord Jesus Christ. Kaya mag-focus tayo dun sa basic needs natin, no? Ano pa ang mangyayari kapag nag-focus tayo sa basic needs natin? Ang sabi dito, develop a spirit of contentment and gratitude. Madidevelop daw sa atin yung spirit of contentment, no? And gratitude. Ano ibig sabihin ng gratitude? Pagpapasalamat, no? Pagpapasalamat. Ang sabi nga dito, when you are content to live with the basics, you develop a grateful outlook on life.
If you focus on things you think God should have given you rather than focusing on what He has given you, discontentment can destroy your ability to enjoy the things God has given you. Therefore, God wants us not to be covetous, but rather to be content with such things as ye have. Hebrews 13:5. Tingnan natin ang Hebrews 13:5. Yan, sabi dito, let your conversation be without covetousness, and be content with such things as ye have. For He had said, I will never leave thee, nor forsake thee. No? Naroon daw po na matututunan natin na talagang naroon na kung ano yung needs natin. Alam niyo po, praise the Lord, sa personally po, no, God has taught me, no, ang Diyos ay, magmula nung tinuruan ako ng Diyos na mag-focus dun sa basic needs lang, no, hindi dun sa wants. Alam niyo, kahit magpunta po ako sa mall, walang makapag-attract sa akin. Ang nakaka-attract lang sa akin, yung basic needs. Halimbawa, pupunta ako ng grocery, no? Wala, kumbaga sabi ko nga, Lord, salamat, no? Walang makapag-attract sa akin ng ano ba yung basic needs? Ako personally, ano yung basic needs ko, no? Kasi nung una, ang napuna ko, kailangan every time na pupunta kami ng grocery noon, ang dami mong kinukuha, no? Lalo na yung mga sitcherya. Ang dami mong kinukuha, no? Tapos magugulat ka pag magbabayad ka. Bakit ang taas, ang mahal, no? Pero kung titingnan mo, parang yung iba ay mga junk foods lang, no? Pero kapag pala nag-focus lang tayo dun sa ating basic needs, makikita natin hindi tayo ma-attract, no? Hindi tayo ma-attract kung ano lang talaga yung kailangan, no? Kung ano lang kailangan. Ako personally, kailangan ko sabon, no? Sabon panlaba, no? Dahil siyempre ako yung tagapaglaba, ako yung naroon na ano pa yung basic needs, no? Yung kailangan na sa pagluluto, no po? Kapag ganun yung naroon po na tinuruan tayo ng ating Panginoon, makikita po natin yung peace that passeth all understanding, mararanasan natin, no? Hindi tayo naroon na matataranta o hindi tayo kundi lagi tayo may kapayapaan, no? Kasi nakafocus lang tayo dun sa basic needs, po. Minsan nga po, halimbawa pag nagkayayaang lumabas, sabi ko nga, kung sa paglabas ay yung blessing na natanggap ko ay dito ko gagamitin, no? Na minsan sa isang kainan, halos 1,000, minsan naiisip ko, naku, ilang kilong manok na yon. Ang tagal ko nang iluluto yon, no? Ang tagal ko nang naroon na mababudget yon, no? Pero kapag naroon po na sabi nga ay na-focus tayo dun sa ating wants, ano mangyayari sa atin? We want to strive more, to get more. Halimbawa na lang, cellphone. Diba? If you don't know your basic needs, at ang kailangan mo ay yung wants, ang gugustuhin mo, lahat ng dadating na bagong unit o bagong style ay makuha mo. Because it is only your wants. It is not your needs. But if you focus on your need, no, makokontento ka. No, makokontento ka. Alam niyo, nito pong nakaraan ng anniversary po namin, binigyan po kami ni Naya ng bagong cellphone. iPhone. Ano bang iPhone yun? Ha? Kung titingnan mo, halos nasa 75,000. Ang bawat isa. No? Alam nyo, sa puso ko, sabi ko, Lord, hindi ko to need. Bakit? Maaaring magaganda yung features nun, hindi ko maalam gamitin. Ang kailangan ko lang, Messenger. No? Kung paano ako makikipag-communicate. No? Yun lang ang need ko eh.
Hindi ko need na mag-explore ng mga games. Hindi ko need na mag-explore na kung ano-ano. Ang need ko, messaging. Ang need ko for communication. Kaya kailangan ko ng cellphone. Alam niyo pa ginawa ko? Pinagpalit ko kay Naya. Sabi ko, Naya, ikaw na lang gumamit itong iPhone 14. 14 yata yun. No? At ngayon, may 15 na yata. No? Eh sabi ko, Naya, ikaw na lang ang gumamit nitong iPhone 14. No? Kasi sa akin, hindi ko siya need. No? At naroon na ang naibigay sa akin yung, ano bang tawag doon? Huawei yata. Yun. No? And I'm happy for that because that is my need. No? Ito yung need ko. That is not my want. No po? Kaya makikita natin na dahil nga nasa Huawei na lang ako, hindi na ako sa iPhone, ang tawag dito, 14, ang laki ng difference. No? Ang laki ng difference. At ang sabi ko nga ay, siguro yung ano nun, makakabili ng e-bike. Imbis na cellphone, no? Cellphone iisa lang. Pero yung e-bike, no? At praise God, ganun nga ang nangyari. Yung difference, yung pong 4 na gulong, no? Although hindi pa ako gaanong marunong, pero nakikita ko yung ano nito, no, na dahil lalo na yung apo namin na si Samsam, pag darating sa bahay, pupunta na kaagad yun dun sa sabitan ng susi ng e-bike, no? Magpapa-ano na siya, no? Ikot na siya. Talagang anuhin niya na si lolo niya para ipasyal siya, no? Kaya sabi nga, we must focus on our needs, no? Our basic needs. What is our basic needs, no? Dahil kapag naroon na nag-focus lang tayo sa ating basic needs, it will give us contentment. At alam niyo, ito po yung napakahalaga. Na kapag ikaw ay kontento, no? Ikaw ay kontento sa buhay, hindi papasok yung depression, hindi papasok yung, habi nga ay, yung mga negative, no? Na bagay, no? It will give us, habi nga po, yung naroon na tunay na pagpapasalamat sa ating Panginoon. No po? Kaya, sabi dito, no? It will develop, yan, spirit of contentment and gratitude, no? Dahil kapag kontento ka, yung puso mo lagi magpapasalamat sa Panginoon. Ang isang tao na hindi makapagpasalamat sa ating Panginoon, ibig sabihin, hindi siya kontento, di ba? Hindi ka makakapagpasalamat kung hindi ka kontento, pero kapag kontento ka, lagi ka magpapasalamat sa Kanya. Amen? No? Lagi ka magpapasalamat sa Kanya. Yan. At, ayan, ang ano rin ito, learn to live within your means. Matututo ka kung ano lang yung nasa iyo, you can learn to live, no? You can learn to live with yung kung ano yung merong ka lamang. Hindi ka naroon na matataranta, no? Sabi nga, a contented person feels wealthy because he knows that he already possesses more than he needs for daily living. When you are content with the basics, you are equipped to resist advertising that is meant to make you feel discontent. Godliness with contentment is great gain. Ang sabi sa 1 Timothy chapter 6 verse 6. Yan. Tingnan natin ang 1 Timothy chapter 6 verse 6. Yan. But godliness with contentment is great gain. No? Yun daw, yung contentment is a great gain. Kaya napakahalaga nito na kapag tayo po ay kontento, makikita natin parang napaka-wealthy natin. No? Parang napaka-wealthy natin. Kaya mahalaga po ito na we must focus on our basic needs. No? Ito pong nakaraan, lalo na nung sabi nga ay, nagkaroon ako ng mga desire, no? Una,
yun nga, merong parang nagsabi sa akin, humingi ng tulong, at nagkaroon ako ng desire, Lord, gusto ko po siyang tulungan. Pero alam ko, sa inyo manggagaling yung blessing, no? Katulad nung senior ko nga, no, na bigla akong binigyan ng blessing. At na-testify ko nga, ito yung naging challenge sa akin nung nag-share si Rev na inutusan yung pera, yung binigay niya sa offering, na bumalik sa kanya, no? At nung time na yon, yung akin 200, bumalik ng 25 times, no? Ibig sabihin, yung 200 ko, biglang may nag-blessing sa akin ng 5,000, no? Pero nung matanggap ko yung blessing na yon, biglang pinaalala ng Lord sa akin, yung need ko. Ano yung need ko? Yung need ko na maging blessing doon sa sinabihan ko, no? Dahil ang sabi sa kanya, sige, pag nagkaroon ako ng blessing, tutulungan kita, no? Kaya nung ibinigay sa akin yon, no, sabi nga, hindi na bago yung aking pananaw. It is my need to be a blessing. Kaya sabi ko, Lord, kukunin ko lang dito yung aking tithes and offering. At yung matitira, ibibigay ko doon, no? Kasi yun yung aking naging prayer, no? At alam niyo, nung ibinigay ko yon, talagang totally, wala akong pera, wala akong ano, no? Walang natira sa akin. At sa pagkakataon na yon, sabi ko, Lord, walang laman yung pitaka ko, pero I know you can supply all my needs, no? Kaya still kahit na walang laman yung ano, pero nandun yung peace, no? Nandun yung peace. Bakit? Because I focus on my need and not my wants, no? Kaya makikita natin, no? Kaya pag ano, tapos nitong nakaraan naman, nung nag-challenge si Bishop ng ang tawag dito, ng first fruit. Sabi ko, Lord, paano ako magpe-first fruit? Wala nga akong pera. No? Wala akong pera. Pero nung nagkaroon akong pagkakataon na may maibigay ako sa offering, yun nga, challenge ko uli yung binigay ko doon sa offering. Bumalik ka sa akin dahil gusto kong mag-first fruit. No? Bumalik ka sa akin, magsama ka ng marami. No? At praise God. No? Sabi nga, God will give you the deepest desire of your heart. Alam niyo po, ang daming sinama. Nung binigay ko, nung in-offering ko, no? Ang daming sumama. Sabi nga, nakatanggap ako ng blessing. No? Pero, nasa puso ko pa rin na, Lord, yung blessing na yon, it is my need. What is my need? My need is to give my first fruit. No? Kaya, although, pag binigay ko yon, wala na uli, no? Wala kang mararamdaman na ano sa puso mo, no? Wala kang mararamdaman na sabi nga ay pagka-lungkot, no? Dahil alam mo, yung source of blessing nandyan, no? Nandyan, na He will always provide all your needs, no? All your needs, not your wants. Tandaan natin, not our wants. All our needs, no? All our needs. Kaya napakahalaga po nun na ang sabi nga ay we must focus. We must focus doon sa ating kailangan at hindi doon sa yung wants lang natin, no? Kaya napakahalaga po nito. Yon, ang number 1, that is the purpose. Kung bakit bibigyan tayo ng Lord ng ability or power to get wealth, to provide all our needs. So focus on our basic needs, no? Mag-focus tayo sa ating basic needs. Pangalawa, ang sabi dito, why God give us the ability to get wealth, no? It confirms direction, no? It confirms direction. Ang sabi dito, God will use the supply of wealth or the lack of it to confirm His direction for many of the decisions you must make. If you don't have the fund to do something, pray and seek God's direction. Yun, katulad nga po yung sinabi ko sa inyo, no? Gusto ko na, sabi nga, nagkaroon ako ng desire na maging blessing o kaya magkaano ng first fruit. Anong ginawa ko? I just pray. I just declare, no? I just use the power and ability na para makatanggap ako ng wealth o ng blessing galing kay Lord, no? Ang sabi dito,
If you don't have the funds to do something, yan. Pray and seek God's direction. If He is leading you, He will provide the needed funds. Wait for His provision. Work hand and trust that He will provide for whatever He is calling you to do. Yan. No? Kailangan daw alam mo na yung blessing na hinihingi mo o tatanggapin mo, mayroong dapat na gawin. No? Mayroong dapat na gawin. Di ba? Katulad ng sinabi nga ni Rever, no? Dun sa pera na yon, dun sa i-offering natin. No? Sinasabi natin, ikaw, yung bibigay mo, gawin mo yung dapat mong gawin. No? Kung pambabayad ka ng bills, kung gagamitin ka para sa anniversary, kung ano, gawin mo ang dapat mong gawin. No? Kaya ang sabi nga ay, naroon na, sabi dito, wait for His provision. Work hard and trust that He will provide for whatsoever He is calling you to do. Ang sabi nga sa Psalms 32 verse 8, He will instruct you and direct you in the way you should go. No? Dahil magbibigay ang Lord ng instruction. Magbibigay ang Lord ng direction. No? Kung ano yung, habi nga, kung meron man project, no? Katulad, halimbawa, dito sa church, no? Sa ating mga magbibigay ang Diyos ng kaparaanan, no? Hintayin natin, no? Hintayin natin yung kaparaanan niya. Dahil sa kaparaanan niya, wala kang magagawa kundi pasalamatan at papurihan siya. Amen? No? Walang sino man ang pwedeng magmalaki kapag ito ay kaparaanan ng Diyos. No po? Ang sabi dito, number 1, no? Yung confirmed direction, build your faith and vision, no? Kailangan daw naroon na ma-build yung ating pananampalataya at yung vision. Na dahil alam mo na ito ay direction ng ating Panginoon, ito ay instruction ng Lord, o ito ay vision ni Lord na ibinigay sa iyo, wait, no? Wait for His provision, no? Hindi kailangan na naroon na sabi nga ay ipilit mo yung nais mo, kundi wait for His provision. Po, wait for His provision. Ang sabi dito, one aspect of faith is discerning what God wants to accomplish and sabi nga, through your life, as you live according to the truth of Scripture, He will provide whatever is necessary to fulfill His purpose for your life. Presumption, which basically is deciding that what you want to accomplish and trying to get God in it to do for you. No? Ang sabi nga po ay naroon, ang sabi nga ay build your faith and vision. No po? Ano ibig sabihin nun? Halimbawa po, example, nung wala pa nga po ito, no? Nung wala pa po itong ating church na ito, bukid pa lang ito, no? Pero makikita po natin, nagbigay ang Diyos ng instruction sa akin, no? Nagbigay siya ng instruction sa akin. Ano yung instruction niya? Ang sabi niya sa akin, doon kayo sa lote, mag-anniversary. No? Usually, kapag mag-anniversary, o meron kang gagawin na isang event, anong hinahanap mo? Di ba magandang lugar? Komportabling lugar? No? Yun ang hahanapin mo. Dahil special yung gagawin yung di ba? Special yung gagawin yung event na yon. Pero, kapag ikaw ay nakatanggap ng instruction at direction sa ating Panginoon, keep your faith in it. No? Tayuan mo, panindigan mo, panampalatayanan mo na iyan ay instruction at direction ng ating Panginoon. Kaya po, nung matanggap ko yung instruction na yon at direction ng Panginoon, na dito tayo sa lugar na ito, mag-a-anniversary, na kung titignan natin, bukid ito, hindi pa ito patag. May mga ambok-ambok na, ang alam ko dito sa lugar na ito, mga matataas yung no? Kung titignan mo, parang hindi pwede. No? Hindi tayo pwede mag-anniversary doon. Pero dahil yun ay instruction at direction ng ating Panginoon, hindi ako natakot. No? Hindi ako natakot na sabihin kay Bishop, sa mga leaders na doon tayo mag-anniversary sa lote. No? Kahit mag-tent lang tayo, doon tayo mag-anniversary sa lote. No? Pero makikita natin, if we walk in our faith, no?
Kapag pinahawakan natin yung instruction na yon, yung direction na yon ng ating Panginoon, ano ang ginawa niya? Nag-provide siya ng kakailanganin. Amen? No? Nag-provide siya ng kakailanganin. No? Instantly. No? Nakapag-produce o nagkaroon ng 100,000 para maumpisahan. Kaya alam nyo, nung mag-anniversary dito, talagang napatag yan sa tulong ng mga kapatiran, lalo ng mga tatay, no? With joy, gumawa sila at hindi lamang basta-basta, kundi bakal pa, no? Kaya praise the Lord, yung ating mga pundasyon na yan, yung ating mga, ano tawag dito? Mga haliging yan, no? Bakal yan na malaki na tinabunan na lang, no? Kaya makikita natin na, ang sabi nga po, we must build your faith and vision. Ano ba yung nais ng Panginoon? Ano ba yung pinagagawa ng Panginoon? No? Huwag kang matakot. No po? Huwag kang matakot dahil God will give us the power and the ability to get wealth. No? To get the provision na kailangan doon sa pinagagawa niya. Kasi pinagagawa niya yan eh. No? Hindi naman natin gusto lang yan, kundi ang Diyos ang may gusto niyan. Katulad si Noah. No? Kung titingnan natin, si Noah, nung siya ay tinawag ng ating Panginoon, ano ba yung alam lang ni Noah? No? Ano yung alam lang ni Noah? Nagbubukid lang siya. No? Naroon na kontento siya doon sa kanyang pamilya. Sinusupply niya yung pangangailangan ng kanyang mga pamilya. Bigla-bigla tinawag siya ng Diyos. Binigyan siya ng Diyos ng instruction. Noah, gumawa ka ng barko. Hindi pala barko, arko. No? Eh kung titingnan natin, magugulat ka. Binigay yung dimension, no? Binigay yung sukat. Gaano kataas, gaano kalaki, gaano kahaba. Kung pag-aaralan niyo po, kung kukunin niyo yung sukat na ibinigay ng Diyos, malulula kayo. No? Siguro sabi niya, paano ko ito gagawin? Paano ko ito gagawin? Tapos lalo na, ang sabi ng Panginoon sa kanya, gumawa ka ng arko dahil magkakaroon ng baha. Eh, nung time na yun, hindi pa uso yung ulan. No? Siguro hindi pa nila alam kung ano ibig sabihin ng baha. Nakakalungkot po, no, nung nakaraan. Sino nakakita na nangyari sa Dubai? Kasi alam nila, ang lugar nila, disyerto, laging mainit. No? Kaya ano nangyari doon sa mga ang tataas na mga ginawa nila nung kami po yung nagpunta ng Dubai? Talagang, ano ba yung tawag doon sa pinakamataas na building nila? Ha? Yun. Alam nyo, mayroon pang mas mataas na pinaplanong gawin, mas mataas pa doon. Pero ang nakakalungkot, dahil alam nga nila na yung lugar nila ay disyerto, laging mainit, hindi nila consider ang drainage. No? Kaya makikita natin, pag umulan, antindi pa naman ang ulan. No? Nakita natin ang nangyari. May nakakalungkot nga po, may 3 tayong kababayan na namatay dahil doon. Yung 2 daw po na suffocate doon sa kanilang sasakyan kasi hindi makaalis, no? Na kinumusta ko nga yung isa nating kapatiran na taga Mindoro, no? Sila Sister Felamy, nasa UAE sila, no? Talaga naranasan daw niya na iwan na niya yung sasakyan, umuwi siya, naglakad siya sa baha, no? At yung isa naman na namatay, yung kanyang sasakyan ay parang nalubog o yung sa mesik, no? Yung kaya makikita natin na sabi nga ay we must build our faith and vision. Ano ba yung instruction? Ano ba yung direction na binibigay sa iyo ng ating Panginoon, no? Huwag kang matakot kasi God will give you the ability and power to get wealth, no? God will give you the power and ability to get wealth. No? Kaya ang sabi nga ay,
continue to us, no? Hihilingin natin. Makikita natin si Noah nga, katulad ng sinabi ko kanina, no? Parang kung ang gagamitin niya siguro, sarili niyang kaisipan lang, mawiwindang siya. Ang gagawa, sila lang pamilya, no? Bali-walo lang sila na magtutulong-tulungan. Bakit? Dahil nung sinabi niya doon sa ibang tao, pinagtawanan lang sila, no? Pinagtawanan lang. Ang masaklap nito, wala man lang silang mga tools. Wala silang katulad ngayon na no? Halimbawa, martilyo. Sa US, hindi na gumagamit ng martilyo, parang baril na lang. Walang ka-effort. No? Pero nung time nila Noah, wala. Walang pako. Sila pa gagawa nung yung parang pako na kahoy. Sila yung nang kumuha, naglagari. Hindi siguro lagari. Talagang inano lang nila, no? Pero because of the faith, because of the vision, makikita natin, God provided everything. Nagawa yung malaking barkong yon, no? Na nagsalba sa kanyang pamilya. Kaya napakahalaga nun. Na sabi nga yung instruction at direction ng ating Panginoon, it will save our family. Amen? No? Kapag tinanggap natin yung instruction at direction ng Panginoon, it will save our family. No? Kaya wag po tayong matakot. No? Wag tayong matakot. Pangalawa, doon sa number 2, determines who is Lord of your life. Yan. Yun daw pong wealth o yung ability to gain wealth, no? O to power to gain wealth, to get wealth, it will determine who is Lord of your life. I-determine daw nito kung sino yung Diyos, kung sino yung Panginoon talaga ng buhay mo. Ang sabi dito, is Jesus Christ the Lord of your life? His Lordship is affirmed when you are responsive and obedient to the prompting and limitations. He places you on daily decisions. A person who has unlimited funds will find it more difficult to detect God's leading through finances. Because of this, God gives special warnings to the rich. Charge them that they are rich in this world, that they do not be high-minded, nor trust in our uncertain riches, but in the living God who giveth us richly all things to enjoy. 1 Timothy 6:17. Yan, ang sabi dito, charge them that are rich in this world that they may not high-minded nor trust in uncertain riches, but in the living God who giveth us richly all things to enjoy. Amen. No? Kaya dito daw makikita natin na kapag alam natin na sabi nga, we have the great provider, our Jehovah Jireh. No? Makikita po natin na lahat po ng nasa sa atin, lahat ng ating tinatamasa, i-acknowledge natin na ito ay galing sa Kanya. Amen? Ito ay galing sa Kanya. Hindi dahil sa ating yaman ay dunong. Kaya di ba, ano sabi doon sa Jeremiah? No? Hindi ko matandaan lang ang verse. Ang sabi doon, let not the wise man glory in his wisdom, nor a rich man glory in his riches, nor a mighty man glory in his might, but let him that glorieth glory in this, that he knoweth and understandeth me, that I the Lord, no? That I the Lord search the hearts, no? I am the Lord na sabi nga siya yung, ayan, which exercises loving kindness, judgment, and righteousness in the earth, for in these things I delight, saith the Lord. Yan. But let him that glorieth glory in this, that he understandeth and knoweth me. Kailangan na talagang naunawaan natin, kilala natin yung Diyos na pinaglilingkuran natin. That I am the Lord, na siya yung Diyos, siya yung Panginoon, na nag-exercise ang loving kindness, judgment, and righteousness in the earth. For in these things I delight, saith the Lord. No? Ang ipagmalaki daw natin ay yung nakilala natin ang Diyos na
matuwid, no? Yung Diyos na great judge, no? Yung Diyos na kung saan ay sabi nga ay nag-exercise o nagbibigay sa atin ng loving kindness. No? Kaya wala tayong pwedeng ipagmalaki. No? Wala tayong pwedeng ipagmalaki. No po? Kaya napakahalaga na, ang sabi nga po ay yung wealth na yon, yung ability to get wealth na yon, ibinibigay sa atin para ma-determine talaga who is Lord of your life. No? Ma-determine talaga sino ba talaga yung Diyos mo, yung Panginoon mo na sinasabi mo. No? Maipagmamalaki mo ba siya? Siya yung talaga bang itinataas mo? O yung sarili mo lang kaurunungan? O yung sarili mo lang kakayahan? Kailangan daw po ang ating maipagmalaki ay walang iba kundi talagang ang ating Panginoon. Na siya yung Diyos na talagang maaasahan natin. Siya yung Diyos na nagsabing walang imposible sa Kanya. No? Walang imposible sa Kanya. Katulad halimbawa, yun nangyari kila Peter. No? Makikita natin dito, no? Sila Peter, ginawa nila ang lahat. No? Na nangisda sila, magdamag. Pero wala silang nahuli. Pero nung naranasan niya, no? Nung natanggap niya yung instruction at direction ng Panginoon. Ano yung instruction at direction ng Panginoon? Ha? Launch out into the deep and catch your net, no? Pumunta ka medyo dito sa may malalim at ihugos mo ang iyong lambat. Nung una, sabi pa ni Pedro, Lord, magdamag nga kaming ginawa na namin yung kagabi, no? Ginawa na namin yung kagabi. Inihugos namin yung lambat namin, pero wala kaming nakuha, wala kaming nahuli, no? Kaya alam niyo, nung datnan siya ng Panginoon, malungkot siya na nililinis na niya yung lambat niya na walang nahuli. No? Alam niyo sa Mindoro, kapag time ng, habi nga ay, pumunta na sa tabi yung mga mangingisda at marami silang huli, no? Hindi lang sila yung masaya, pati yung mga naghihintay. No? Yung mga naghihintay doon sa tabing dagat. No? Dahil kapag yung mga isda na kanila, pag tinanggal nila doon sa net, yung mga tutulong, nagkaka-blessing din. No? Yun po yung nararanasan nila, RB, no? Doon sa Mindoro. Kaya makikita mo, lagi nagpo-post, panay sariwa, no? Yung kanyang nailuluto. Nag-aabang lang siya doon ng mga mangingisda. Na kapag inaalis na sa net yung kanilang huli, no? Tumutulong sila at binibigyan sila ng blessing. No? At sa pagkakataon na yon, nung siya ay nakarinig ng instruction at direction na galing sa ating Panginoon, ano ang sabi niya? Bagamat sinabi niya na, Lord, magdamag na po kami ng pero wala kaming nahuli. Pero, dahil sinabi mo, dahil binigay mo ako ng instruction, I will do it. Susunod ako. Kaya anong nangyari? Nung sinunod ni Pedro, yung kanyang, habi nga, yung instruction at direction sa kanya ng Panginoon, ano ang nangyari? No? Grabe. Talagang halos mapunit yung kanyang lambat. Hindi lang yung bangka niya ang napuno. Tumawag pa siya ng mga kasamahan. No? Tulungan niyo ako. Ang dami kong huli. At yung sa pagkakataon na yon, ano ang naging attitude ni Pedro? Doon sa napakaraming huli na yon, no? Ano naging attitude niya? Alam nyo, lumuhod siya sa harap ng ating Panginoon. In-acknowledge niya that he is a sinner. No? Nagpakumbaba siya. Talagang inamin niya, Lord, gawa niyo to. No? Kapangyarihan niyo to. No? Ay makikita po natin, no, kapag naroon na may mga sitwasyon na tayo mayroong mga pangangailangan at nandun yung pagtitiwala natin na siya nga yung Lord, no? Siya nga yung Panginoon ng ating buhay. Makikita natin yung kanyang himala. Makikita natin yung kanyang kaparaanan. Makikita natin, magugulat na lang kayo at wala kayong magagawa kundi i-acknowledge na siya ang may gawa nito. Siya lamang, kapangyarihan niya lamang, no? Kapangyarihan niya lang kaya nangyari to, no? Kaya purihin ang ating Panginoon.
At susunod, you will receive protection from harmful items. Yan. You will receive protection from harmful items. When you can't afford an item that is beyond the basic need category, sometimes it's for your own good. No? Kung meron daw po tayo na naroon na parang gusto na bilhin, pero wala tayong pambili. No? Ang sabi, it is for your own good. No? It is for your own good. Bakit? Ang sabi dito, accept the fact that you can't afford it. Consider why the purchase of it might not be beneficial in the long run. If in fact, possession of it would be pleasing to God, ask Him to provide it as He deems best, for His glory and for your benefit. With God, nothing shall be impossible. Yan. No? Kapag daw po may isang bagay na parang gusto mong bilhin pero wala kang pagbili, no, huwag kang malungkot. Ibig sabihin, maaaring hindi pa time, no? Hindi pa time. Hindi pa talaga para sa iyo yan, no? Pero kapag talagang iyon ay kalooban ng Diyos, makikita mo, He will provide. Siya ang magpo-provide, no? Magugulat ka na lang. Magugulat ka na lang. Katulad po yung pagka-construct nitong ating church na ito. Magugulat ka na lang. Biro nyo, Koreano yung ginamit, no? Koreano yung ginamit para makapag-ano tayo ng up and down na yan. Kung sa hinagap, hindi natin aakalain. Pero ang Diyos gagamit siya. Kung ito ay kalooban niya. No? Kaya lagi nating hiligin, Lord, yung kalooban mo ang mangyayari at maganap. Kasi kapag kalooban niya ang isang bagay, siya ang magpo-provide. Amen? Siya ang magpo-provide. Hindi ka malulubog sa utang. No? Hindi ka malulubog sa utang, hindi ka kundi siya ang magpo-provide. Magugulat ka na lang. No? Sabi nga, nothing is impossible to our God. Amen? No? Kaya sabi nga po ay, kailangan lagi nating hingin yung kanyang instruction at direction. At ang sabi pa, maiiwasan natin yung temptation. Beware of the temptation of wanting more. No? Kailangan daw ay iwasan natin yung paghahangad natin ng, sabi nga, yung mga wants. No? Kailangan yung needs lang natin. No? Yung needs natin ang ating i-desire, hindi yung wants. No? Kasi iba yung needs, iba yung wants. No? Di ba? Ano sabi doon? The Lord is my shepherd, I shall not lack. No? I shall not lack. Hindi ako magkukulang dahil si Jesus ang aking pastol. And He can supply all my needs. Tandaan natin, He will supply all my needs according to His riches in glory. Kaya kahit na ano pa yan, no? Kahit na, sabi nga, napakalaking halaga niyan, if it is your need, God can supply. Amen? Katulad po nung ipinagawa nga itong ating church na yan. Biro nyo, milyon. Pero dahil ito'y kalooban niya, God supplied the million. No? Kaya walang imposible sa ating Panginoon. Amen? Praise the Lord. At ang isa pa, ang sabi ko doon, we must learn patience. No? We must learn patience. Patience is an essential quality for maturity in life. In fact, patience is so important that God assures us that it is worth going through tribulation in order to obtain it. No? Sabi sa Romans 5:3. Yan. Having to wait for God to provide funds is one valuable way to develop patience. Knowing this, that the trying of your faith worketh patience, but let patience have perfect work, that ye may be perfect and entire, wanting nothing. Po, kaya naroon daw po na matututo tayo ng patience. O yun talagang hihintayin natin. Katulad halimbawa sa kapag may nakita ka ng isang bunga, no? Halimbawa, nakita natin na, wow, nagbunga na yung aking tinanim na papaya, no? At yung papayang yon, makikita natin na although may bunga na siya, hindi mo naman kaagad magagamit.
no? Dahil kapag halimbawa ay gusto mong kainin siya ng as is lang, hindi pwede dahil hilaw pa. Anong gagawin mo? Hihintayin mo siyang mahinog, no? Hihintayin mo siyang mahinog. At ang napakasarap nito kapag ito ay hinog sa puno. Talagang makakamta natin, mararanasan natin yung talagang tamis, no? Yung natural. Pero nakakalungkot nga ngayon, may mga prutas na nahihinog na lang dahil sa kalburo, no? Kaya minsan ang tigas, no? Nakita mo, dilaw na pero matigas pa rin, no? Kasi pilit. Pero kapag ito ay talagang hinintay natin, no? Naalala ko, sino yung nabiyayaan ng saging saba na tiniba ni Bishop doon sa doon sa lote, no? Nakikita natin dahil ito ay hinog na, no? Yung talagang kumbaga ng tamang-tama ang yung pagkakaano niya doon sa puno. Ang dali niyang ang dali niyang tawag dito, nahinog, no? At napakatamis pa. Naalala ko nung galing saan ba yun? Galing sa Jensen yata o sa si Bishop. Siguro para lang may maipadala kila Bishop, no? Nagpadala ng saging. Talagang nakaano pa siya, no? Pero dahil hindi nga ito, ang tawag dito, hindi ito talagang tama sa panahon, nabulok na lang hindi man lang nahinog, no? Sabi ko, ang tagal-tagal na niyan hindi nahihinog. Kasi hindi siya, talaga, no? Hindi tama yung kanyang napitas siya ng, sapilitan lang. Kaya hindi napakinabangan, no? Hindi napakinabangan. Lumiit na lumiit hanggang sa nabulok, no? Hinihintay namin na mahinog, walang nahinog, no? Kaya napakahalaga yung patience, no? Kaya kung meron tayong naroon na dinidesire, no, ninanais, hayaan natin na ma-develop yung patience sa atin, no? Yung panalangin, no, yung ating naroon na pagdideklara ng mga pangako ng ating Panginoon at makikita natin He makes all things beautiful in His time. Amen. God's time is always perfect. Amen. No? Praise the Lord. Isa pa. Sabi nga ay, concentrate on true riches. Kailangan daw ang mag-concentrate tayo yung talagang totoong wealth o true riches. Ano ba yung true riches na yon? Ang sabi sa Ephesians chapter 3, verse 7 to 8. Yan, ano sabi dito? Wherefore I was made a minister according to the gift of the grace of God given unto me by the effectual working of His power. Unto me who am less than the least of all saints is this grace given that I should preach among the Gentiles the unsearchable riches of Christ. No, yun daw po, no? Naroon na ang kanyang pinapangaral talaga ay yung tunay na kayamanan na galing sa Diyos. Ano ba yung tunay na kayamanan na galing sa Diyos? No? Ito yung naroon na kapayapaan, no? Kagalakan, katagumpayan. That is the true riches na nais ng Diyos na ating matanggap. No po, wag tayo mag-focus doon sa material. Katulad nga yung, sabi nga ay kahit biro, no? Parang pinamukhang pera ang asawang babae, no? Na parang doon lang liligaya, no? Kaya sabi nga, sorry Bishop, I'm still happy without money. Because I have the God who produces money, who gives money. Amen. No, kaya kailangan, sabi nga, Panginoon lang sapat na sa atin. Amen. Dahil sa Kanya nanggagaling ang lahat. Amen. Praise the Lord. Number 3 na tayo. Ang sabi nga, God, isang purpose, bakit binibigyan tayo ng Diyos ng ability or power to get wealth. Anong sabi dito? It meets the needs of others. Yan. Tayo ay nagiging blessing, nagiging pagpapala para sa iba, no? Kaya makikita natin na hayaan natin na ang ating mga buhay ay maging parang isang
alulod, no? Na dinadaluyan ng pagpapala. Huwag nating hayaan na magkaroon ng, sabi nga ay, hadlang. Di ba yung alulod natin pag nagkakaroon ng yung mga dahon, yung mga ano ang ginagawa nito? Ha? Yon, hindi nagiging bara, no? Kaya minsan, imbis na mag-flow yung tubig, pumapasok sa bahay natin, no? Pumapasok doon sa kisame, hanggang sa ang mangyayari, makakasira ito. Kaya kapag ang blessing, yung wealth na galing sa Diyos, no, ay ibinigay sa atin, wag nating hayaan na ito ay ma-stack sa atin. Kasi kapag ito ay na-stack sa atin, mabubulok yan. Pag ito ay na-stack sa atin, hindi iyan magbibigay ng tamang, sabi nga, benefit. No? Hayaan natin na tayo ay maging daluyan ng pagpapala. Katulad nga ng sinabi dito sa 2 Corinthians chapter 8 verse 14. No? Dito sa 2 Corinthians chapter 8 verse 14, makikita natin na bagamat nagkaroon ng matinding hirap. Sabi daw, but by an equality that now at this time your abundance may be a supply for their want, that their abundance also may be a supply for your want, that there may be equality. No? Ibig sabihin, naroon na maaring kaya kahinalaw ng Lord na meron ngayon para makatulong sa iba. At pag siya naman ang nagkaroon, siya naman ang makakatulong sa iyo. No? Kaya napakahalaga nito na maging bukas ang puso natin. No? Maging bukas ang puso natin to help others because of that wealth na ibinigay sa atin. No? It meets the needs of others. No? Alam niyo, meron pang isang na ibinigay sa akin ng Lord. Kaya sa akin talagang hindi mahirap talaga, no? Kung talagang meron lang, hindi mahirap. Kasi ang prinsipyong ibinilagay ng Lord sa akin, kapag ako ay halimbawa nakatanggap o meron akong blessing na natanggap, at hindi ko naman ito pinag-pray na meron akong gustong bilhin o meron akong ang nakalagay sa akin puso't isipan, Lord, gagamitin niyo akong pagpapala. No? Gagamitin niyo akong pagpapala. Katulad nung na-testify ko na sa inyo noon, yun yung inilagay sa akin ng Lord. Pero one time, dumating sa punto na, nag-birthday ako, no? At nung mag-birthday ako, merong nagbigay sa akin. May nagbigay sa akin ng 1,000. Nung matanggap ko yung 1,000, for the first time, no? Bigla akong nasabing, akin to, no? Kasi, bigay ito sa akin to, no? Ewan ko, basta bigla ko yung naisip, akin to, bigay to sa akin, no? Pero alam niyo po, bigla akong chinek ni Lord doon, no? Bigla niyang naroon na, siguro nakita ni Lord na, anak ko, naging iba yung nito, pananaw nito, no? Nagkataon po noon, nagpunta kami ng ospital, no? May dinalaw po kami. Pagdating doon sa ospital, ang sabi ng Lord sa akin, ibigay mo, no? Yung sinabi mong, sa'yo yan, ang sabi ng Lord sa akin, ibigay mo. No? At alam niyo, napakasarap po pagkilala niyo kung sino talaga ang Panginoon niyo. Napakasarap kapag kilala mo kung sino yung Diyos na pinaglaanan mo ng buhay at naririnig mo siya. No? Alam niyo, ang sabi ko lang sa kanya, Lord pinadaan niyo lang sa kamay ko pero dahil sinabi niyo, ibibigay ko. No? Wala kang mararamdamang lungkot, wala kang mararamdaman kapag inutusan ka ng Diyos, no? Dahil alam mo naman na we cannot outgive Him. Kaya wag tayong matakot kapag sinabihan tayo ng Diyos, no? Kapag sinabihan tayo ng Diyos na bigyan mo siya, wag kang matakot kahit parang yun na lang yung last na pera mo. Wag kang matakot, no? Dahil kaya niya yang i-multiply. Tinetest lang ng Lord yung puso natin. Kung yung pagpapala bang yan ay aangkinin mo o yung pagpapalang yan ay isi-share mo. No? Kaya napakahalaga po noon. Na sabi nga, hayaan natin na God, isang purpose ng Lord, kaya tayo pinagpapala ng Diyos, no? Ay para, ang sabi nga, to meet the needs of others. No?
At hindi lang yon. Become zealous for good works. No? Lalo ka magkakaroon ng desire na maging bahagi sa paggawa ng kabutihan. Ano po? Yon. At ang sabi nga ay, it initiates in spontaneous thanksgiving. No? Magano daw po ito ng spontaneous thanksgiving. Bakit? God-directed gifts not only meet practical needs, but they also result in overflowing tide of thanksgiving to God and to the giver, being enriched in everything to all bountifulness, which causeth through us thanksgiving to God. 2 Corinthians chapter 9 verse 11, no? Makikita mo no na yung thanksgiving mag-overflow, no? Lalo na dun sa bibigyan mo, dun sa aabutan mo, na wala siyang kamalay-malay, no? Na bigla mo na lang siyang bibigyan. Ano ang lalabas sa bibig niya? Ano yung mga sabi nga, lalo na kapag dumating sa punto na talagang kailangan pa lang niya. Sa palagay mo, ano yung lalabas sa bibig niya? Pasasalamat, di ba? Pasasalamat sa Diyos. No? Na kahit hindi siya nangihingi o na hindi siya nagsasabi sa'yo, pero hinipo ka ng Lord na maging pagpapala sa Kanya, sa palagay mo, ano yung mararamdaman niya, ano yung magagawa niya, ano yung masasabi niya? Lord, thank you! No? Parang alam niya, nung nasa Pasig pa po nun yung mga anak namin, na kailangan nila ng rice cooker. No? Kailangan nila ng rice cooker. Dahil sila na nga ang nag-aano doon, ano? One time, meron kaming naatinan. May inatinan kaming service noon. At alam nyo, habang nag-worship kami nag-worship, may lumapit sa akin. No? Nakapikit ako pero hindi ko na tinignan. Basta lumapit lang siya kasi nag-worship eh. At habang ako nakataas ang kamay ko, meron siyang inilagay. May inilagay siya sa kamay ko. No? Kaya, nung maramdaman ko yon, una sabi ko, Lord, thank you, Lord. Alam ko, blessing yon, no? Although hindi ko nakita, hindi ko na tinignan kung sino yon, pero alam ko si Lord ang thank you, Lord, sabi kong ganun. At pagkatapos, alam nyo, nung makita ko kung magkano yung blessing, 500, no? 500. And nung time na yon, yung rice cooker, 500, no? Kaya bigla niya pinaalala sa akin, you need rice cooker and this is the provision. Amen? No? Ito yung provision. Kaya makikita po natin, ano yung unang lumabas sa bibig ko? Ha? Ano yung unang lumabas sa bibig ko? Pasasalamat. No? Kaya kapag tayo ay naging daluyan ng pagpapala, no? Kapag naroon po na in-acknowledge natin na yung ability o power to get wealth na yan ay ibinigay sa atin ng Lord, nais ang ating Panginoon, alalahanin natin. Kung hindi mo man yan kailangan ngayon, pero ibinigay sa iyo ng Lord, kailangan ilagay mo sa puso mo, Lord, sino man po ang nangangailangan, I'm willing to be a channel of blessing. Amen? No? Para ang sabi nga, magkaroon ng spontaneous thanksgiving. Marami ang makapagpasalamat sa ating Panginoon. Amen? No? Ang sabi nga, ayan, multiply the potential for giving. No? Kumbaga kapag naranasan ng iba yon, magiging rin nila yun eh. Magiging, ang tawag dito, magiging attitude din nila yun. Kasi naranasan nila eh. No? Naranasan nila. Na in times of need, may biglang hinipo ang Lord, binigyan siya o inabutan siya, no? Kahit hindi man lang siya nagsasabi o wala naman siya pero alam niya na kailangan niya gumawa ng paraan ng Panginoon, no? Kapag dumating sa punto na nagkaroon siya, alam niyo, ganun din ang gagawin niya kasi naranasan niya. Kaya magpapatuloy, no? Magpapatuloy o kumbaga kung ano yung tinanim mo, aanihin mo. Gumawa ka ng mabuti, mag-aano to, no? Mag-aani to ng kabutihan. Magpapatuloy, no? Kaya praise the Lord. At ang panghuli, ang isa sa purpose, no? Ang isa sa purpose ng naroon na God has given us the ability or power to get wealth, it demonstrates God's power. Yan. It demonstrates God's power. It will demonstrate, no? God's power. No? Kaya napakahalaga nun. Halimbawa, katulad sa ating tithes and offerings sa Malakay chapter 3 verse 10, anong sabi niya? No?
Kapag naroon na in-acknowledge mo na yung blessing na natatanggap mo ay hindi lahat sa iyo, may kailangan kang ibalik para sa ating Panginoon, no? Ano ang sabi ng Panginoon? No? Kundi ko buksan ang durong awan ng langit, no? Yung pintuan, no? Magbubukas siya ng mga opportunities to bless us, no? Makikita natin yung kapangyarihan ng ating Panginoon, no po? At sabi nga, it will purify, dito sa isa, expose the false gods of our generation. Ano ibig sabihin nito? Dito sa 1 Kings chapter 18, no, 21 to 40, medyo mahaba siya, no, pero isulat niyo yung ano. Dito natin makikita na si Elijah, no, yung mga tao, talagang parang merong sumasamba sa Diyos, may sumasamba kay Baal, no? Para bang naglalakad sila sa dalawang kalye, no? Noong time na yon, hinamon ni Elijah, no? Hinamon na ni Elijah. Ang sabi nga ay, tingnan natin kung sino talaga yung gumagawa ng himala, no? Kung dito, ang sabi nga nun, babasahin ko dito. In the day of Elijah, the nation of Israel tried to worship God and serve Baal, no? Nag-worship sila sa Diyos, pero ang pinaglilingkuran nila si Baal. No? Sabi dito, at the same time, Elijah proposed a test to determine whom they should worship. The test involved building 2 altars, one for God and one for Baal. Whichever God answered by supernatural power was the one whom they would worship. No? Inamon niya. Sige, tingnan natin. Para makita natin sino ba talagang dapat nating i-worship at saka paglingkuran. Yung sasagot ng supernatural power. No? Yung sasagot ng sabi nga na magpapababa ng apoy. Talaga hinamon niya, no? Ang mga tao. At sa pagkakataon na yon, makikita natin na yung mga priest ni Baal, no? Ginawa na nila ang lahat, nagsayaw sila, inano nila yung kanilang mga katawan, no? Sinugatan nila, pero walang apoy na bababa galing sa langit. Pero nung si Elijah na, pinakita niya na ang ang Diyos lamang ang makapangyarihan, no? Siya lang yung talagang dapat na i-worship, paglingkuran, no? Hindi siya nahiya, no? Hindi siya natakot na talagang hamunin ang mga tao dahil kilala niya ang Diyos na pinaglilingkuran niya. Ano pa ang ginawa niya? Nung magawa siya ng altar, pinabuhusan niya pa ng maraming tubig. No? Pinabuhusan niya pa ng maraming tubig. At alam niyo, isang panalangin lang niya, bumaba ang apoy ng kapangyarihan ng Diyos. Tinupok yung kanyang offering na yon. Ano? Kaya makikita natin, kapag in-acknowledge natin na yung ability and power to get wealth, no, ay meron divine purpose. Ano yung divine purpose ng Diyos? Para makita ang kapangyarihan ng Diyos, no? Katulad nga ng sinasabi ko sa inyo, katulad noong yung ating presentation nung camp, di ba? Problemado nung si Len, no? Doon sa kanilang skit na yon. Pero makikita natin, dahil sa kapangyarihan ng Diyos, nangusap siya kay Iyay at saka kay Shelem, di ba? Kaya nagpunta sila, walang alam, doon sa skit yun, wala silang alam. Pero sila'y kinausap ng Diyos. No? Kaya anong nakita natin? No? Punong-puno ng pasasalamat. No? Lalong naroon na nabuild yung pananampalataya at pagtitiwala ni Len sa ating Diyos. No? Dahil sa kanilang napaka-imposibleng sitwasyon, gumawa ang Diyos ng himala. Amen? Kaya makikita natin, the power and ability to get wealth determines it demonstrates God's power, no? Na walang imposible sa ating Panginoon, no po? At ang sabi nga, it purifies your life and motives, no? Ito yung magtuturo sa atin na mapupurify yung ating mga buhay at ang ating mga motibo. Psalm 66 verse 18.
The need of God's miraculous intervention in your financial affairs is a powerful motivation to examine your life and confess and forsake sin. Katulad ng sinabi ni, if I regard iniquity in my heart, the Lord will not hear me. At ang pangatlo, ang pangatlo, sabi nga, it shares the gospel. Ano ibig sabihin nun? I-share mo yung patotoo mo. Di ba? Kapag naranasan mo yun, wala kang magagawa. Hindi mo yung makikip sa puso mo, i-share mo. No? I-share mo ang kadakilaan ng Diyos. I-share mo yung kapangyarihan ng Diyos. I-share mo yung himala na ibinigay ng Diyos. No? Kaya you are sharing the gospel, by our testimony. At ang huli, ang sabi dito, it glorifies God. No? Sabi nga, it glorifies God. Psalms 50 verse 15. God is glorified when His people praise Him for His mighty acts. He does great things so that we can report them to each other and to our children and our grandchildren. Kaya nga sabi sa Psalms 50 verse 15, call upon me in the day of trouble, I will deliver thee and thou shalt glorify me. Amen. No? Ito daw ay isang paraan para maluwalhati ang ating Panginoon, no? Halimbawa sa ating mga magulang, no? Ako personally, sa aking mga anak, lagi kong dinideclare, lagi kong sinasabi sa kanila, no? Na kapag may nararamdaman ka, just declare that Jesus is Lord over your body, no? Kung paano ko 'to nararanasan, I want them na maranasan din nila na sa lahat ng sitwasyon, si Jesus ang Panginoon ng ating mga buhay. Amen? Kaya sa pagkakataon na ito, yun yung four fundamental purposes. No? Four fundamental purposes why God has given us the ability and power to get wealth. Hindi kanya payayamanin, hindi kanya pagpapalain para maging, anong tawag dito? Makasarili. Hindi kanya pagyayamanin, hindi kanya kung ikaw ay magyayabang lang. No? Tandaan natin, may purpose siya. No? May purpose siya. Una, ano yung purpose niya? Ang sabi dito, establish daily dependence on God. Para ma-establish yung patuloy natin pagtitiwala sa Kanya. Daily, ha? Daily. Katulad ng sinabi doon sa prayer na tinuro sa atin. Give us this day our daily bread. No? Ang pangalawa, it determines who is the Lord in your life. No? Nagdi-determine to sino ba talaga ang Panginoon sa buhay mo. Pangatlo, you receive protection from harmful items. No? Ibig sabihin, hindi ka ma-attract doon sa mga wants. Ma-attract ka lang doon sa needs mo. Amen? No? Kaya kapag ito po ay in-acknowledge natin, no? Hindi tayo mababaon sa utang. No? Hindi tayo naroon na kundi makikita natin kung ano lang yung needs natin. No? Kung ano lang yung needs natin. At number 3, it demonstrates God's power. Makikita, matatanyag ang kapangyarihan ng Diyos sa ating mga buhay. Amen? Praise the Lord. Kaya tumayo tayong lahat at palakpakan natin ang ating Panginoon, for He giveth us the power and ability to get wealth. Amen. Praise the Lord. Kaya sa pagkakataon na ito, tayong lahat ay yumukot pumikit. Awitin natin yung inawit kanina, yung sa kabutihan ng Diyos. I-acknowledge natin sa pagkakataon na ito na God has given us the ability and power to get wealth. Sa gusto natin, may inheritance siya na nakalaan, na nais niya na maranasan natin, ma-enjoy natin. Kaya lang kailangan alam natin yung purpose. Para hindi ma-defeat, para talagang ma-enjoy natin. Habang tayo ay nandito sa mundong ito, ma-enjoy natin yung blessing ng ating Panginoon. Tayong lahat ay umawit sa Kanya, magpasalamat. Hallelujah. Thank you, Jesus. Pawang kabutihan ang nais mo, binigay mong buhay.
Oras ng pagbabago, katwiran mo ang lalakaran ko. Amen. Hallelujah. Lord, ayan niyo po ang divine purpose niyo, Lord. Kung bakit you have given us the ability and power to get wealth, Lord, ay maranasan namin. Dahil nais niyo na kayo lamang ang maluwalhati at madakila. Lord, may pamuhay namin ito, Panginoon. Yes, oh God. Thank you, Jesus. Katwiran mo ang lalakaran ko. Diyos, ang kabutihan mo ay magpakailanman. Ikaw ang simula at katapusan. Hindi ka nagmamaliw, katapatan mo'y walang hanggan, ang kabutihan mo'y magpakailanman. Minsan pa, sabihin natin, Lord, ang kabutihan mo ay magpakailanman, Panginoon. Sa kabutihan mo ay magpakailanman. Ikaw ang simula at katapusan. Hindi ka nagmamaliw, katapatan mo'y walang hanggan, ang kabutihan mo'y magpakailanman. Diyos, ang kabutihan mo ay magpakailanman. Ikaw ang simula at katapusan. Hindi ka nagmamaliw, katapatan mo'y walang hanggan, ang kabutihan mo'y magpakailanman. For the last time, Diyos, ang kabutihan mo ay magpakailanman. Ikaw ang simula at katapusan. Hindi ka nagmamaliw, katapatan mo'y walang hanggan, ang kabutihan mo'y magpakailanman. oh yes, oh Lord, hallelujah. Lord, salamat po. Lord, we are putting in remembrance, oh Lord, hallelujah, na kayo lamang, Panginoon. Kayo lamang ang aming Diyos, ang makapangyarihan sa lahat, na sa inyo'y walang imposible, na nagpo-provide ng lahat ng aming pangangailangan. Truly, Lord, we thank and we praise you, Lord, for you have given us the power and the ability to get wealth, O God, upang ang aming mga pangailangan, Panginoon, ay matugunan, Panginoon. Sapagkat ito ang covenant niyo, Lord, mula sa aming mga magulang na sila Abraham, Isaac, and Joseph, hanggang sa kasalukuyan. Ito'y mangyayari at magaganap, O God, dahil sa kabutihan mo, dahil sa kapag-ibig mo at sa katapatan nyo sa bawat isa sa amin. Father God, hayaan niyo po na ang mga layunin na yon, ang mga purpose na yon, ay maitanim sa aming mga puso upang, Panginoon, ang yaman na yon ay tinalaga nyo, na inihanda nyo sa amin ay tunay na ma-enjoy namin, Panginoon. Hindi ito maging isang kapighatian, kundi ito, Panginoon, ay isang maging kagalakan sa aming mga buhay at makita ang inyong kapangyarihan. Maraming po salamat. Truly, Lord, all the glory, the honor, the praise, and thanksgiving belongs to you alone. In Jesus' name, amen and amen. Thank you, Lord. Amen. Taas po ang kamay ng mga na-bless. Mga nakareceive ng blessing ng mga nakarang araw. Amen. Ang sabi po ng ating team verse, remember the Lord who gives you the ability to get wealth. Yun po yung team natin, Deuteronomy 8:18.
So yung pong first words, ang sabi po ay, remember. Alalahanin po natin ang ating Panginoon na siya ang source ng blessing. Na hindi po yung pagka magkatanggap tayo ng blessing, nandun nagdedwell tayo sa blessing, kung hindi, i-dwell po natin ang ating mga puso isipan sa blessor. Amen po ba? Ayan. So, ihanda po natin ang ating mga tithes and offering dahil tayo po ay ready na mag-bless sa ating blessor. Dahil gaya nga po na napag-aralan natin, sabi ko nga po, wala na po yata akong sasabihin sa tithes and offering kasi naituro na po ni Reb. So, sino po ang gustong maging daluyan ng pagpapala? Ayan. Maging alulod po tayo or daluyan ng pagpapala kasi masarap pong maranasan na ikaw ay dinadaluyan ng pagpapala. Yung pong tinatanggap natin ay atin din pong ibinibigay upang maging parte tayo ng pagpapala. At yun nga po, ay tayo po ay nagsisid, nagbibinhi sa ating mga gawain. May mga missions po tayo. We are a missionary sending church dahil may mga missionaries po tayo na nagsisimula po tayo sa mga churches natin sa mga provinces, hindi lang po dito sa Cavite. Nagsimula po tayo sa maliit na gawain sa Pangasinan, sa Alaminos, na ngayon po ay lumalago na. Sa Zambales, at sa iba pong parte ng Mindanao. So, sino po ang gusto maging parte nito? Na kada nagbibigay po tayo ng ating tithes and offering, tayo po ay nagiging part ng legacy na yon. Yung pong pagtatanim natin dito, hindi lamang po dito umaabot yung ating itinatanim. Yung pong kada ibinibigay po natin dito, marami pong mga souls ang nabe-bless sa iba't ibang parte ng ating bansa. Hindi lamang po dito. Dahil tayo po ay kapartner po ng ating Panginoon. Amen? Sabi po doon sa 2 Corinthians 9:6, those, laging up, Brother Henrik. 2 Corinthians 9:6, those who sow it sparingly shall reap also sparingly, and he which soweth bountifully shall reap also bountifully. Ayan. Sino daw po ang naghahasik ng marami ay magre-reap mag-aani ng madami. Amen po. Kung kayo po ay nakakatanggap ngayon ng 1,000, 2,000, ano po equivalent nun? Kaya po natin ibigay. Pero kung pag tayo po ba ay naging na-bless na, ang Lord po pine-prepare tayo eh. Hindi po lahat ng panalangin natin na blessing ay ibinibigay agad niya. Kasi minsan hindi pa po tayo ready. Hindi pa po tayo ready dun sa blessing. Kasi paano kung may biglang dumating sa'yo ngayon na 1,000,000, 2,000,000? Ready ka ba na ibigay ngayon then yung 10% nun? Amen. Ayan. So the Lord is preparing us, and the Lord knows our need. Alam niya kung ano yung kayang i-contain ng ating ng sarili natin. Alam niya, dahil tinetest niya tayo sa mga nangyayari sa atin. Financially, spiritually, and sabi nga po, ang wealth hindi lamang siya sa money, sa pera. It's a condition of the heart. It's a condition of the heart na kahit ito lang ang meron tayo, ito ang meron tayo ngayon, pero dito ay yung contentment natin, kung ito ang nagpapasaya sa atin dahil ito ang alam ng Panginoon na need natin. Amen po. Yung puso natin ay masaya at masaya tayong nagbibigay. We should be a cheerful giver, sabi nga po, no? Walang pagsisetback na parang pag binigay ko to, Lord, may ganitong regret. Wala. Pag binigay natin ito, ipagkatiwala natin sa Panginoon na pagbalik ng ibinibigay natin ng tithes and offering, ito ay magmumultiply. Dahil ang gusto po ng Panginoon, tayo po ay
managana ang buhay. Amen po. Sige po, tayo po ay manalangin. Father God, we thank you, Lord, for this opportunity once again to bless you, to give you back, Lord, our tithes and offering. Father God, in the mighty name of Jesus, whatever financial situation right now we have, Lord, ng bawat isa, Panginoon, Lord, I declare and decree, Panginoon, that, Lord, financial blessings, Lord, will be coming through. Will be coming, Lord, from the south, from the west, from the north to the east. Lahat po ng financial blessings na ito nakakailanganin namin, Panginoon, Lord. Dadating po ito in your perfect time, Panginoon. You are the God of blessings, Panginoon. And we only acknowledge, Lord God, na kayo lamang po, Lord, ang magbibigay ng mga blessings na ito. Lord, sa mga kapatiran namin na may pangangailangan sa ngayon ng malaking financial blessing, Lord God, maaring may sakit, maaring may pambayad sa eskwelahan, pangangailangan ng pamilya, pambili ng mga pangangailangan, Lord God, mga basic needs, Lord. Lord, we declare, Lord, ang lahat ng ito'y natugunan nyo na. Dahil, Lord, kayo po ang source ng lahat ng ito. Sabi nyo nga po, You give us, Lord, the ability to create wealth. Father God, thank you, Lord, for giving us the skills, for giving us the opportunity upang lalo pang ma-improve yung aming skills at kami ay kumita, Lord God. At thank you, oh God, for blessing the works of our hands, Lord. That these hands that you have given us, Lord, will continue to work, oh God, to create the wealth and, Lord, be a channel of blessing, oh God. Not only, Lord, sa aming mga pamilya, kamag-anak, Lord God, but also, Lord, to our brethren, oh God, na nangangailangan. Thank you, Lord, for being a part of the ministry, oh God, na pinagkaloob nyo sa amin, na kami ay po ay makapag-bless at makapag-seed, Lord, lalo na po sa ikalalawak ng inyong salita. Maraming salamat, O God. We give you back all the glory, the adoration, and thanksgiving that only belongs to you. We praise you. We glorify your name. Amen and amen.
Yan, dako po tayo sa ating announcement. Yan, after po ng service, may iwan po lahat ng leaders and workers. Magkakaroon po tayo ng meeting para sa ating anniversary next week. And ito po, excited na po ba ang lahat sa darating po na 13th year anniversary sa Saturday na po yan ng 8 a.m. 8:30 a.m. ngayon pong Saturday. Dito po yan sa ating church. And sabi nga po, wala pong malilate ngayong darating po na anniversary. Ating speaker po ay si Pastor Arnulfo or Pastor Nani Makarangal. Yun po. And tuloy-tuloy pa rin po ang ating Speak Life. Every Monday po yan ng 7:30 p.m. And sa mga gusto pa pong magpa-record ng kanilang life testimony, yung mga stories po nila sa buhay, kung paano po sila binago ng ating Panginoon, pwede po natin lapitan si Brother Henrik or si Sister Mariel po. And midweek service po every Wednesday, dito po yan sa ating church, every Wednesday po ng 7 p.m. And ang ating leaders and workers, spiritual feeding, every Tuesday po yan ng 8 p.m. via Zoom. And ang ating tinig ng pag-asa po, sa ating Facebook page naman po yan, live every Thursday ng 7:30 p.m. And soaking every Friday ng 7:30 p.m. dito po yan sa ating church. And ito po yung ating mga online prayer gatherings sa Fathers po every Monday to Friday ng 4 a.m. Mothers, Monday to Saturday ng 5 a.m. And Pastors every Monday to Friday ng 5 a.m. And last but not the least po, wag po natin kalimutang mag-like, follow, and subscribe sa ating mga social media page po sa Facebook, Jesus We Lifted Up Church, and sa YouTube naman po is JBLU Church. Yun lamang po para sa ating announcement. Amen. Sige po, tayo po yung muling tumayo. Muli po nating ibigay ang pinakamataas sa papuri at pasasalamat sa ating Panginoon. Sa iyo ang papuri at pasasalamat aming Diyos. Narito ang buhay ko, Panginoon. Gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Pag ika'y kasama, o ano ang ligayang nadarama. May pag-asa akong nakikita pagkapiling ka. Narito ang buhay ko, Panginoon. Gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y narito. Ang puso ko sa'yo, ang
Yes, Lord. Hallelujah. Marapat nating ibalik sa Panginoon ang kabutihan niya, kadakilaan niya at katagumpayan sa umagang ito. Dakilang Diyos, Ama, maraming salamat, Panginoon, sa paalala mo sa amin, O God, na tunay nga, Lord, sa bawat isa sa amin, yung purpose mo po sa, Lord, kung bakit po kami, Lord, tinuturuan na, Lord, yung, Lord, magkaroon ng power and ability to get wealth, Panginoon, hindi lamang sa, Lord, sa mga makamundong bagay, kundi, Panginoon, Jesus, higit sa lahat yung spiritual life ng bawat isa. Lord, salamat, Panginoon, sa Lord, sa umaga pong ito, sa pagpapaalala mo sa amin, O God, na tunay nga, O Diyos, hallelujah, hayaan niyo po ng banal na Santong Espiritu po ang patuloy na rumema, kumilos at mangungusap sa umagang ito. Salamat, Panginoon, Lord, sa pagpapaalala mo sa amin, Panginoon, na sa lahat ng bagay, Panginoon, Lord, tangi ikaw lamang aming madakila, maitaas, mapapurihan, maluwalhati, mapaluguran sa lahat ng aming mga ginagawa, sinasambit, kinikilos, Panginoon. Lord, salamat, O God, sa lingkod mo po na ginamit sa umagang ito na naghayag ng iyong salita at paalala mo po. Lord, continue to bless her life, anoint her, more anointing, O God, more revelation, O God, sa kanyang buhay, maging sa sampu na kanyang buong pamilya, ang pagsama mo po, ang pag-iingat mo, ang pabor, ang pagpapala, ang patuloy nilang mararanasan, that Lord, that no forms of the enemy shall be prosper, O God, sa kanyang buhay. Lord, maging sa bawat isa, O God, na narito, Lord, na kung saan hindi aksidente ang pagdala niyo po sa bawat isa sa amin at hindi aksidente ang Lord, ang narinig namin yung salita mo at paalala sa umagang ito. Lord, continue to dwell in our hearts and let the Holy Spirit, Lord, hindi lamang Lord, na mangusap sa maghapong ito, kundi sa panibagong linggo na aming kakaharapin, O God, na tunay nga, Lord, sa mga narinig namin, ito'y patuloy na rumema, tumimo, malakaran at higit sa lahat. Lord, ito'y, Lord, mamuhay kami higit sa lahat, Lord. Hallelujah. Ayon sa ikalalago ng aming spiritual life sa araw-araw. Salamat, Panginoon. Lord, continue to, Lord, hallelujah, more favor, more blessing sa bawat isa. Ang pag-iingat mo po ang patuloy namin pinagkakatiwala sa iyo. Lord, na kung saan, O God, magkaroon po kami ng spirit of contentment and gratitude, Panginoon, sa araw-araw. Ano man po ang aming kinakaharap sa aming mga buhay, Lord. Continue to, Lord, give us more direction, instruction. Lord, na ano man po ang aming kakaharapin. Lord, na tunay nga, yung mga basic needs lamang ang aming patuloy na, Lord, hingin sa iyo at itulog sa iyo. At tunay nga, O Diyos, hallelujah, ikaw lamang higit na nakakabatid, nakakaunawa, nakakatalos ng puso ng bawat isa. Lord, salamat, Panginoon, sa kapahayagan mo at tunay nga, Panginoon, ito'y aming patuloy na panghawakan ng iyong pangako mo. Lord, hanggang ngayon ay patuloy mong ginagawa sa bawat isa. Lord, salamat, Panginoon, sa iyo pong lahat ng papuri. Pasasalamat sa pinakamataas at pinakamakapangyarihan mong pangalan in Jesus' name. Amen. Thank you, Lord.